Okay, good morning everyone, and welcome to our online training in basic web development using WordPress. So my name is Kevin and I will be your facilitator for today. So before we get started, I just wanted to go for a few quick reminders. So please note that our session will be from 8 a.m. to 5 p.m. So apologies for the delay. Second, be aware that the capacity of the Zoom meeting is limited. If you are unable to join the Zoom, this training is extended via Facebook Live in our official Facebook page, DICT CAR. And third, please make sure that your name and email are entered correctly on the attendance form. So this will be used for attendance and certificate purposes. And last, make sure to download any necessary applications or files before the start of the session. So this will ensure that you are able to fully participate and follow along with the training. Now, let's get started. Please let us have a moment of silence for the prayer. Let us bow our heads and put ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today. May you bestow your guidance and blessings so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone who are present here today, that each one of us may be able to share our knowledge, understanding, and wisdom for your glory and honor. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We all ask of this in the mighty name of Jesus. Amen. Okay, so please help me welcome the Regional Director of DICT CAR, Engineer Ray M. Parnacio, for his opening remarks. Good morning, sir. Hello, Director Ray. Nakamute yata kayo, sir. Hello, Director Ray. Nakamute ka, sir. Sinong RP nyo ngayon? Si Reeve, sir. Si Rib din? Yes, Okay. sir. Rib, ikaw pala yung RP. Again, congratulations for preparing this training as early as the first week pa rin, first week of this 2023. And congratulations to everybody. As you know, mandato kasi ng DICT for the entire DICT to capacitate our yung productive population natin, so that doing this we will be able to kumbaga create an environment of people who have skills towards working towards a knowledge economy, an economy that will help the economy of our country, gaya ng DICT CAR in particular, parang sa ganun we can be globally competitive. That's why ang reason ito is we are doing this so that we can compete globally. It is given free. Kaya siguro these opportunities should be taken or should not be taken for granted. Dapat gawan niya ng paraan. You can make take this an opportunity to get all the information that you have. We will be preparing you for the basic knowledge. Now it's now up to you to enhance this, yung mga training na nakuha nyo dito sa DICT.
Now, what I can say is that because this is online, itong basic web development using WordPress, and I think this course is very helpful in so many ways. So take advantage because this is online. Please take time to concentrate, focus on the training, so that you can absorb a lot of information and knowledge and skills. Yun lang hinihingi namin. And of course, after the training, we are hoping to get feedback from you because all the information that will be, that we have here, we will ilalagay namin sa database so that we can get in touch with you. Siguro 3 months to 6 months kung nagamit nyo itong training na ito, o it would help you, find a more productive job in the future. So again, Kevin, Rib, maraming salamat. Congratulations for preparing this as early as this month, as early as this week of 2023. And to all everybody, I wish you good luck and please enjoy the training that you will be having for the rest of the days. Thank you and maraming salamat. Thank you so much, Director Ray, for that inspiring opening remarks po. May I also request everyone, especially sa mga nasa Zoom participants natin, to open your cameras for the photo opportunity with the Regional Director. Kindly open na lang po, Sir Ma'am, mga cameras po natin. And po, so a total of 100 participants po sa Zoom platform natin. So we have 4 pages. Okay, at the count of 3, 1, 2, 3, smile. Okay, next page po tayo. 1, 2, 3, smile. Okay, third page. 1, 2, 3, smile. And last page. 1, 2, 3, smile. Okay, so thank you so much for opening your cameras. So let me share my screen lang po ulit. Rib, pwede mag-interrupt. Matanungin ko lang kay Rib kung i-apply na yung training system dito as early as Yes. today. Yes sir, naka-apply na po, naka-upload na po yung mga registrants ngayon sa Okay. system. Sige, thank you. Very good. Sige, salamat. I will be leaving kasi may interview ako ng PTB4. Thank you. Sige po. Thank you sir. Thank you, sir. Okay, so we have a few house rules lang po during with our training. So first, mute your microphone unless you are speaking. Second, use the chat function for questions and comments. So we may also ask you to type numbers, keywords, or use the reaction button to make our training more interactive. And also, we may also not or cannot assist all questions or clarifications during the training due to huge number of the participants today. So regardless, you can review later on yung mga recordings po natin, especially dun sa pag-create po ng final outputs po natin. So third, stay on mute if you are not speaking to minimize the background noise. 4, keep all electronic devices on silent mode to minimize distraction so that we could fully concentrate during the training. And last, be respectful and courteous at all times. To get your certificate, so we will be issuing the certificate of completion to those who successfully completed all the training activities. If you meet this requirement, you will receive a certificate via email. And for the certificate of participation, you should attended all the training session. And it will be also be shared your certificate of participation via email. So please do not forget to fill out our attendance form. So we have 2 attendance form. We have the morning attendance form and the afternoon attendance form, which will be shared later on. Okay, for our resource speaker. So our resource speaker is the training specialist 2 of the DICT CAR. So please help me welcome Sir Riv Michael Angelo Callejo. Good morning, sir.
So, good morning po sa inyong lahat. So, ngayon po, ang topic po natin is about WordPress. Yun. So, sino po sa inyo yung tapos na pong mag-download ng mga required files natin na sinend sa email po ninyo? Patype po ng 1. Yun, so naka-download. Marami na pong naka-download. So required po kasi ito para mapatakbo po natin yung gagawin nating web application. And so yung una is yung SAMP na gagamitin nating para dito sa WordPress. And yung isa po na sinend namin link is yung WordPress na file. Doon po sa nagkakaroon ng mabagal na downloading, yes, na-experience ko rin yan kaninang umaga lang. Siguro maraming gumagamit ng link dun sa mismong website ng SAMP kaya mabagal. So gamitin na lang po natin yung link din na isi-send ko sa chat box sa Zoom, and sa mga nasa Facebook Live, ipipin post po namin yung link para ma-download po yung SAMP and yung WordPress file. And so is-share ko po dito yung link para sa itong link po na ito is SAMP version 7.4, bali medyo luma na siya. Pero yung sinend ko kasi sinend namin sa email ninyo is yung latest. Yun sana yung gagamitin natin, but yung iba po na hindi pa naka-download dahil 3 hours yung downloading, pwede naman po kahit itong 7.4 muna ang gamitin natin. And so sa Google Drive ko po siya in-upload para medyo mas mabilis po. And so while downloading po, download nyo po muna yung SAMP na sinend ko sa link sa chat box, then yung WordPress na file na sinend namin sa email, download nyo rin po yun. So 2 files po yung kailangan natin for this training. So discuss po muna tayo while waiting po sa iba natin na download. Sir, meron po bang Mac? Meron po ata sa SAMP din. Check ko lang po. Kaso baka mabagal pa rin yung download dito pag sa SAMP mismo ang galing, pero try po natin. Yun, medyo mabagal. Ayun, hindi po kasi ako nakapag-save ng installer for Mac po. Hindi ko na-save at na-upload sa Google Drive. So siguro kahit ano po, kung magkakaroon naman po tayo ng recording, so recorded po itong training na ito. Then yun, pwede niyo pong panoorin yung replay. Then bibigyan naman po namin kayo ng time. Papahabain po namin yung deadline ng pag-submit ng output para po kahit na hindi kayo nakasunod ngayong araw na to, kung kunwari mabagal yung pag-download, hindi kayo nakapag-install, then bibigyan po namin kayo ng time para matapos nyo po yung output natin. Then pag na-complete nyo po, nakapag-submit kayo ng output, mabibigyan po kayo ng Certificate of Completion. Ayan. So what is WordPress? WordPress is a free open source platform for website creation. It is also known as content management system, written in PHP using a MySQL database. In simple terms, WordPress is the easiest and most powerful blogging and website builder in existence today. So yung WordPress kasi, kaya ito yung topic rin natin ngayon, ito po yung pinakamadaling gamitin. So kahit na wala kayong background sa programming, sa website development, makakagawa kayo ng website using WordPress. And ito po yung pinaka-ginagamit ngayon ng mga developers or mga website builders kasi ito nga yung pinakamadali at pinakamabilis na pagbuo ng website. So later on, ang gagawin natin, gagawa tayo ng website ng isang business pang company, ganyan. So yun, ito ang gagamitin natin, yung WordPress. So within the day, makakabuo agad tayo. So hindi, unlike dun sa mga traditional na paggawa ng website, abutin po tayo ng ilang buwan para lang makabuo ng website. Pero using WordPress, kahit isang araw lang po, makakatapos tayo, makakabuo tayo ng website natin.
So ano po ba yung features ng WordPress? So meron ditong SEO or Search Engine Optimization, begins at a technical level, and WordPress delivers an exceptional code base for SEO. SEO allows your website's content to be found via common search engines such as Google or Bing. So yung SEO po kasi built-in po yan sa WordPress. Ang trabaho po ng SEO, yan po yung kapag since ang WordPress po is CMS or Content Management System, yung mga pinopost po natin doon, mga articles, ganyan, magiging visible po siya sa search engines such as Google. So kung meron tayong website at may nag-search, kunwari ang product natin is parang yung gagamitin natin, yung gagawa natin ng website ngayon is ang product nila, kape. Yun. So kung nag-search tayo ng kape or tinype lang natin yung title ng website na yun, automatic magiging visible po siya sa search engines. Yun po ay kapag fully uploaded na siya sa hosting kung meron ng domain, ganyan. And so nakakatulong rin po to para sa ads, ganyan, and traffic. So kung nasa top 1 lagi ng search engine yung website natin, magandang impact po yun. Next is speed. WordPress is a lean website framework that is constantly striving to remove code bloat that slows down the loading speed of a website. Yan. So itong si WordPress kasi, pag mag-start tayo na buuin siya, parang hindi pa nakalagay lahat doon ng mga features. So nasa sa atin yung kung gusto nating install or idagdag sa WordPress natin. So magandang feature po yun na hindi agad naka-install lahat ng mga application or plugins para hindi po bloated yung application natin. Kasi kapag bloated, ibig sabihin nun, ang daming naka-install, ang daming nakadagdag na plugins, tapos hindi naman natin nagagamit, nagpapabagal po kasi ng website natin yun. Next is mobile friendly. Most WordPress themes are now mobile friendly or responsive out of the box. So dito, automatic yung mga themes na gagamitin natin or templates, pwede na siya agad sa mobile. Unlike sa traditional, iba yung coding para maging pang PC siya, pang desktop, Windows, iba rin yung coding pang mobile. So dito sa WordPress, wala na po tayong coding na gagawin. So magbibuild lang tayo, bali drag and drop, konting adjustment, alignment, makakabuo na agad tayo ng design. And automatic na po na available na rin siya for mobile. Next is media file library. So WordPress includes a built-in media library where you can upload and embed media files such as images or videos into your pages or posts. So si WordPress, meron na rin siyang media file library kung saan pwede na natin doon i-save yung mga files natin or yung mga media. So unlike sa tradition din na coding, manual po na dinadagdag yung bawat image or mga files, ganyan. Dito, meron na siyang parang storage area na i-upload lang natin yung files. Masasave na po yung mga pictures, yung mga files. Yun, meron po yan sa WordPress. Next is easy to use interface. WordPress is very easy to use with no complicated settings. If you can use WordPress processor, you can use WordPress. WordPress also has a focus on accessibility. So yun nga, easy to use yung WordPress. Kahit hindi kayo developer, madali nyo pong matututunan ito. And custom menus. WordPress makes it easy to create navigation menus with the links to your pages or custom links. So yung menus, yun po yung mga kiniklik natin na tabs. Yun. Sa mga website, di ba may mga tabs, meron yung home, about us, contact us, ganun. So dito sa WordPress, automatic rin po yung paggagawa ng menu. So ida-drag and drop lang natin, magkakaroon na po ng menus. So next. So yung necessary programs to install, SAMP or WAMP. Pero yung pina-download ko po kasi sa inyo, yung SAMP, kasi ito mas less complicated po siya. Yun. Pero pwede rin naman pong WAMP kung familiar kayo sa WAMP. Pero sa ngayon, SAMP lang po muna tayo para mas madali and para pare-parehas po tayo. So yung SAMP po kasi,
yan po yung kailangan para mapatakbo yung mga PHP programs natin. And yung WordPress kasi, ang programming language niya is PHP. So, hindi po siya tatakbo kung hindi tayo gagamit ng SAMP or WAMP or any Apache HTTP server. And sa SAMP po, included na rin po dun yung MySQL. So, pwede na rin tayo bumuo ng database using SAMP. And so, ito po yung mga links for download. Sinend din po namin sa email ninyo. And kung sakali na gusto nyo download yung mga latest, ito po yung links or pwede nyo pong i-type lang sa Google yung SAMP. So yung pinakaunang mag-a-appear po doon ay yung website nila. Then pwede nyo piliin kung ano yung i-download nyo na version. So for example, ito yung website ng SAMP. Pag tinype nyo kasing SAMP sa search engine, SAMP, then ito yung pinakaunang mag-a-appear, yung apachefriends.org. Yan. Tapos, andito po yung mga versions. Ito po kasi yung latest. So, nasa 8.2.0 na po tayo. So, ito yung for Windows. Kung Windows ang gamit yung operating system. Pag Linux, ito naman po. And for Mac or OS X, ito po yung ida-download ninyo. Yes po, may demo po on how to install sa SAMP. So, yung iba po kasi nagkakaroon ng problema na mabagal mag-download. Pero kahapon po kasi mabilis pa yung downloading niya. Pero ngayong umaga ata mabagal yung downloading sa SAMP. Umabot ng 3 hours. So, sinend po namin sa chat box yung in-upload ko na lang sa Google Drive para mas mabilis yung download. But 7.4 po kasi yung version na yun. Pero sa tingin ko tatakbo naman yung WordPress natin kahit na lower version ng SAMP yung gagamitin. Yun. So yung sa WordPress naman, type lang din natin WordPress or wordpress.org. Dito sa wordpress.org, dito po natin mada-download yung WordPress files or dito natin yung yung pinakasimula ng bubuuin nating website. Andito po siya. I-download lang natin yung WordPress. Yan. So, kung bubuo tayo ng, kunwari, nawala natin yung link, ito lang po yung isi-search natin. Punta tayo sa wordpress.org, da-download natin yung latest WordPress. And so, ito po yung sa SAMP installation. Pero, i-perform na lang natin yung pag-install ng SAMP. So ito po yung mga files na pinapa-download namin sa inyo. Ito po yung SAMP, ito yung installer ng SAMP. Then ito po yung file ng WordPress. So ang una po, install lang po muna natin yung SAMP. So install po natin yung SAMP. I-open lang po natin to or double click. Tapos may mag-a-appear po na UAC. Yan. So i-yes lang natin yon. Pag may nag-appear na do you want to allow this app to make changes to your device. And kung may nag-appear na ganun sa inyo, and so i-open lang po natin yung SAMP. Tapos pag may nag-appear po na UAC or yung tinatanong niya kung do you want to allow this app, i-click nyo lang po yung yes. Then may mag-a-appear ulit na ganito. Sabi niya, warning, important because unactivated user account control. So i-okay lang po natin ito. Yan. Then pagkatapos nyon na yes na natin yung mga UAC, na click na rin natin yung okay, may mag-a-appear po na setup window. So ito po yung itsura ng setup ng SAMP. So ito yung pinakasimula bago mag-start yung installer. Yes po, okay lang po yung gumagamit ng 3.3 po. Then click lang po natin yung next. Ayan.
Pagka-click po natin ng next, by default, naka-check po lahat ito. So, by default po, wala na lang po tayong gagalawin dito. I-leave as default na lang natin na naka-check lahat yan. Tapos, i-click lang ulit natin yung next. Yan. Tapos dito, sabi niya, installation folder. By default po, ito na lang din po. Wag na natin gagalawin yung folder or location kung saan natin siya install. Para for this training, pare-parehas lang tayo kung saan natin isi-save yung file natin or yung WordPress file natin. So, click lang ulit natin yung next. And so, puro next lang ang gagawin po natin dito sa SAM. And next naman is yung language. So, by default, English. Bali, dalawa lang naman yung option dito. And siguro, lahat naman tayo mas prefer ang English kaysa dito sa DH. Yun. So, hindi ko rin ma-pronounce to. So, yun. English lang po by default. Next lang natin. Tapos, pagdating po dito, meron na naka-check kasi na learn more about Bitnami for SAM. So, ito, pwede po natin i-uncheck. Kasi pag naka-check po ito, after ng installation, may mag-open lang na tab or na browser kung saan malilink kayo doon sa SAM or guide ng SAM. But since i-guide ko naman kayo sa paggamit ng SAM, kahit i-uncheck na lang po natin to para dire-diretso na lang po yung installation. So yun po, click lang natin yung next. Then click ulit natin yung next. Yan. So dito po, antayin lang po natin na matapos yung installation. And so antayin lang po natin yung installation ng SAM. Pa-type 1 naman po sa mga nag-start na mag-install ng SAM. And kung nakasabay po ba nag-install sa SAM? Yan. Yung kapag may error po, ayan, baka may naka-install po kasi na ibang application sa computer nyo na gumagamit ng ganong port. Ayan, uninstall nyo na lang muna kung may iba kayong naka-install dyan. Baka may naka-install na WAMP or any other application na related sa website development or yung paggamit ng port 80. Yes po, makaka-apekto po sa app. Kasi kung yung gamit yung computer ngayon, ginagamit niyo siya pang develop din ng ibang application, yun, magkakaroon ng conflict kasi sa SAM. So, uninstall nyo na lang muna. Pero make sure po na naka-save or naka-backup yung file nyo. Kasi pag binackup nyo yan, baka naman ma-delete yung current na ginagamit nyo na pangbuo ng website nyo. Installed but can't open. Pa-check po kung baka yung computer nyo po is 32-bit. Ayan, so 64-bit na po kasi ata itong SAM natin. Or yung sa mga nagkaka-error po, try nyo na lang din na ang gamitin is yung link na sinend ko po. Ito, yung sinend ko sa chat box, yung 7.4. Baka kasing iba hindi nag-error sa latest version ng SAM. So, pwede naman gamit kayo ng lower version ng SAM. Yung 7.4.
Pag mobile lang gamit, hindi po pwede po. Yun. So, kailangan po talaga computer ang gamit kapag nagde-develop ng WordPress. And for ano po ito? For computer lang po. Yung iba tapos na mag-install. Sige, antayin po natin yung iba. And ako rin, hindi pa po tapos yung installation. So yung topic kasi natin is basic WordPress. And since marami po kasi yung participants and marami rin sa Facebook Live na nanonood, nag-attend doon. So medyo nagkaroon na tayo ng adjustment sa magiging topic natin ngayon. Bali ang gagawin natin is yung pinaka-best and fastest way na makakabuo tayo ng website using WordPress and yung magagamit po natin. Kasi kung magtuturo ko ng basic WordPress tapos hanggang basic lang, tapos hindi naman natin magagamit, parang sayang lang. So, ang gagawin natin yung kahit basic siya, yung pinaka-fastest way na lang na makakabuo tayo, makakapag-produce tayo ng website para sa isang stakeholder or client. Ano? So dito kasi hindi natin kailangan maging developer talaga. Yan. Pag WordPress ang gamit, madali lang. So pag natapos natin yung training na to, pwede na rin kayo mag-explore ng mga iba pang plugins, iba pang themes or templates sa WordPress para mas mapaganda niyo yung website. Yan. Pag nasundan niyo rin to, pwede na rin kayong mag-research sa mga iba pang tutorials ng mas advanced. At least makakasabay na kayo pag alam niyo na itong basics. And pwede nyo rin po ito magamit as for freelancing. Yan, kapag may magpapagawa sa inyo ng website, restaurant, ganyan, mga products, or pang tourist. Parang uso dito sa Baguio din is since maraming mga turista, naghahanap sila ng mga transient, ganun. Yun, pwede nyo rin gawa ng website yung mga yun. So pagtapos na yung installation, ang sabi niya, setup has finished installing SAMP on your computer. Tapos by default, naka-check po ito. Do you want to start the control panel now? So by default, naka-check yan. Then click lang natin yung finish. Yan. Sa mga tapos na po ang setup or pag-install ng SAMP, i-click nyo lang po yung finish. Yan. So click nyo lang yung finish. Then pag kinlik nyo yung finish, meron pong mag-a-appear na control panel. Ito. Yan. So kung sakali naman na nag-close kayo ng computer, kung gusto nyo i-open ulit itong control panel, type nyo lang sa search box nyo. Yan. Yung SAMP control panel. Ito lang yung i-open nyo. Gaano po ka-importante yung creativity sa WordPress development? Importante ito kasi more on front-end din po ang WordPress. Yan. Pari sa design kasi. Ang WordPress kasi more on design. Kasi pagdating sa back-end, yung mga ibang functions niya, medyo out of control na tayo doon. Unless advanced ang gagawin natin sa WordPress. So more on design kasi talaga ang WordPress. More on front-end. And syempre, importante yung creativity kasi yung mga mag-a-access ng website na gagawin nyo dapat maganda sa paningin nila and madaling gamitin or madaling nilang manavigate.
Yun. Sino na po ang naka-open yung SAMP pa-type ng 2? Thank you po kasi di ako creative. Ayos lang yan. Pares po tayo. Hindi rin ako magaling sa mga designing. So yun, marami nang nakapag-open ng control panel. Yung iba po dyan na nagkaka-error, try nyo po na sa ibang computer, ibang PC, kasi baka may naka-install sa gamit nyo ngayon, nagkakaroon ng conflict. Kung sakali naman po yung mga iba na hindi makasunod ngayon, magsisend naman po kami ng recorded video nito, kasama yung mga required files para makasunod pa rin kayo kahit na after ng training, makapag-submit pa rin kayo ng output. Yes po, pwede po sa laptop, computer, yun, pwede po. Sa mobile, hindi po. Hindi po tayo makaka-develop ng WordPress sa mobile from local host. May isang possible way pang mobile pero hindi po kasi siya sa local host. Mag-i-start agad siya sa WordPress. So mas maganda pa rin po yung ganitong process para hawak po natin yung ginagawa natin. Meron tayong talagang file niya or copy. Creativity is more practice po yan. Don't worry sa hindi creative sa una. Yan tama. Talagang kailangan ng practice sa creativity. Okay? Sa mga nakapag-open na po ng control panel, i-click nyo lang po yung Apache and MySQL na start button. So start muna natin. First is Apache. Yan. So dapat mag-green po siya. Pag nag-green po siya, ibig sabihin running na po siya. Next is MySQL. Ito naman yung sa database natin. So kung di kasi natin in-start yung MySQL, tatakbo yung WordPress natin pero hindi po magpo-proceed yung installation kasi kailangan ng database. So dapat parehas na nakastart yung Apache and MySQL. Mag-green dapat yung dalawang ito. Okay, so pag nag-start na tayo, pag green na yung Apache at MySQL, pwede na tayo mag-proceed. Iba po nagkakaroon ng problem yung mga nasa Facebook Live. Unsupported file type. Ayun, baka ibang operating system po yung gamit ninyo. And so ito kasing SAMP for Windows ito. Yan, for Windows. And hindi po to pwede sa mobile. Hindi po siya mag-run. And dapat computer or laptop ang gamit nyo. Okay, next. Yung dinownload natin na WordPress 6.1.1. Opo, dapat po green yung Apache at saka MySQL. Ibig sabihin yan, running po. Opo, hindi natin i-open ito. Dapat lang naka-start siya, dapat naka-green. Yan. Next is yung dinownload natin na WordPress 6.1.1. Ito. I-copy po natin to. So to, right-click natin. Copy natin, or pwede naman i-control C. Copy lang natin to, yung dinownload natin ng WordPress 6.1.1. Copy natin yan. Then, pupunta naman tayo ngayon sa punta po tayo sa disk C. Yung mga may error po, try niyo po sa ibang device po siguro. Baka kasi may conflict na naka-install dyan. And so, hindi ko rin po kasi ma-assist lahat sa dami ng participants. But you can play na lang po ng recording kung sakali. Na after ng training, isasend naman namin yung recording.
Yun. So, punta tayo sa disk C. And sa disk C naman, hanapin nyo yung folder na SAM. So, ito yun. So, balik tayo sa PC natin. Punta tayo sa disk C. Tapos, punta tayo sa folder na ang pangalan niya is SAM. Ito. Hindi po muna natin i-extract. Doon na lang natin extract sa loob ng SAM. So, copy lang muna natin. So, ulitin ko. And so, ito, ika-copy natin. Copy. Tapos, punta tayo dito sa disk PC. Tapos, pupunta tayo sa disk C kung saan natin install si SAM. So, punta tayo, disk C. Then, hanapin natin yung folder na SAM. Ito. Punta tayo kay SAM. Yan. So, nandito na tayo ngayon sa folder ni SAM. Then, yung last na pupuntahan natin is htdocs. Ayun. So, disk C. Pagpasok niyo ng disk C, pupunta kayo sa folder na SAM. Then, pag nasa folder na kayo ng SAM, papasok kayo ngayon dito sa folder na ang pangalan is htdocs. Yan. So, htdocs. Pasok tayo dito. Then, dito natin ngayon ipipaste yung kinopy natin na WordPress file. So, ayan. Local disk C, SAM, then htdocs. Okay, next. Itong pinis natin na WordPress file dito sa htdocs, ngayon naman i-extract na natin siya. So right-click lang natin siya, show more options, tapos extract here. Or kung meron kayong, wala kayong WinRAR na naka-install sa inyo, meron yung unzip. Yun. So try nyo extract here or yung unzip. Yan, or extract all. Yan, so extract muna natin siya. Yan, so dapat may folder na mag-a-appear dito after nyong ma-extract. Yan, so merong folder, ang pangalan niya is WordPress. Ito po yung WordPress file natin. So pag na-extract nyo, dapat may WordPress na folder. And pag inopen nyo po yan, dapat ito agad ang content niya. Kasing iba, kapag in-extract, pagka-open mo ng WordPress folder, meron ulit folder na WordPress folder na naman. Yan. So dapat ganito po yung pagkaka-extract. Yung pagka-open nyo ng WordPress folder, ito agad yung makikita yung laman niya sa loob. Merong wp-admin, wp-content, wp-includes. So ito dapat ang laman ng WordPress folder natin. And so, sino po yung nakapag-extract na and ganito ang laman ng WordPress folder niya? Pa-type naman ng 1. Yun. Okay, sa Facebook Live naman, tapos na po ba kayo mag-extract ng WordPress file natin sa htdocs? Yun. Tapos na rin sila. Okay. So next is, mag-open na tayo ngayon ng browser natin. So open natin yung browser natin. Kung gamit nyo Chrome, Firefox, Brave browser, ayan, open nyo lang yung browser nyo. Open nyo yung browser nyo po. Okay, yung akin sir may folder ulit bago yung laman ng WordPress folder. So ang gawin niyo po dyan,
i-cut nyo na lang po yung laman. Yun. Kunwari, dito pagka-open nyo may WordPress folder. Yun na lang pong i-cut nyo papunta dito sa htdocs. Parang ilabas nyo po siya. Yun. Kung sakali na mag-conflict kasi WordPress na yung laman niya, tapos WordPress pa ulit yung nasa loob, i-rename nyo muna yung WordPress nyo na nasa loob. I-rename nyo yun. Siguro pangalanan nyo siya ng WordPress 2, saka nyo siya i-cut para papunta sa labas. Yan. So pag naka-open na po tayo ng browser natin, ito. So gawin natin, palitan muna natin yung name ng folder natin na WordPress. Gawin natin siyang WP demo. WP demo. And yung kanina, ang pangalan ng folder na to is WordPress. Ngayon, palitan natin yung file na WP demo. Yan. Pwede nyo naman palitan ng any name na gusto nyo. Pero sa ngayon, pare-parehas po muna tayo para kung sakaling may error, ayun, madali natin siyang ma-troubleshoot. So kung ano kasi yung pangalan ng folder, yun din yung magiging pangalan niya sa browser natin kapag i-access natin siya. So pangalanan natin yung folder ng WP demo. Yes po, open point attendance. Yung mga nasa Facebook Live po, same lang din po yung attendance for Zoom and sa Facebook Live. So yung mga nasa Facebook Live natin, makaka-receive rin po kayo ng certificate as long as mag-attendance kayo, and kung natapos niyo yung output, makaka-receive rin kayo ng certificate of completion. Yan. Pag na-rename na natin yung folder na WP demo, punta naman tayo sa tab na inopen natin sa browser. Then ita-type natin is localhost/WP demo. Yan. Localhost/WP demo. So yung localhost kasi, ito yung parang address ng computer natin. So ito, hindi ma-access ng iba yan. Tayo lang muna. Yung pag-build natin ng WordPress is para sa PC lang muna. Hindi pa natin ma-access yan sa, hindi pa ma-access sa mismong website yan. Paano po sa Mac? Same lang din po. Localhost/demo. Localhost/WP demo. So, pag in-access natin yung localhost/WP demo, po-proceed po siya sa installation ng WordPress. So, fresh installation pa lang kasi ito. So, ito yung unang makikita nyo kapag in-access nyo yung site na gagawin natin. So, ito yung language. Kapag restricted po, baka mali po yung nailagay nyong address. Yan. So make sure na kung ano yung pangalan ng folder, diba? Nasa loob tayo ng htdocs. Kung ano yung pangalan ng folder, yun din dapat yung pangalan ng nandito, yung localhost/ tapos pangalan ng folder. And dapat yung laman ng folder is ito, yung may wp-admin, wp-content. Ito. Kasi kung hindi ito yung laman niya, ibig sabihin may mali po sa pagkaka-extract ng WordPress natin. So dapat ang laman ng WP demo is ito. Refuse to connect at pag refuse to connect po, make sure na naka-open po yung Apache. Ayan. Or ano pa ba yung pwedeng reasons kapag refuse to connect? Check ko lang. Ayun, nag-open siya sa some window sa browser.
Okay, wag po muna tayo mag-proceed sa next. Mamaya po muna, sabay-sabay tayo. Yan. Ayun, okay na po after the Apache start. Ayun. Sa refuse to connect po, open niyo po yung Apache. Dapat naka-green po ito. Yan, dapat naka-start siya. Yan. So make sure naka-start yung SAMP control panel natin, naka-start ang Apache at MySQL. Kasi kung hindi po naka-start yan, hindi naka-green, hindi po talaga gagana yung WordPress natin. Okay. Yan. So check niyo po muna kung naka-start po ba yung Apache ninyo. Okay, proceed po tayo. Click niyo po lang yung English kasi ito yung default language. So click niyo yung English, then click niyo lang yung continue. Yan. Yan. Yung iba pong nagkaka-error sa MySQL, baka po kasi may conflict yan sa ibang application na naka-install sa inyo. And so mas maganda po kasi kapag yung pag magde-develop tayo, walang masyadong naka-install ng mga applications kasi baka magkaroon ng conflict. Yan. So mas maganda sa mga fresh computers or wala pa mga naka-install na file. Kung nag-i-stop yung MySQL, try nyo lang po i-run ulit hanggang sa mag-green siya. Yun. So proceed tayo. Click lang natin yung let's go. Yan. So dito, hihingan tayo ng database name, username, password, database host, and table prefix. Yan. So dito, para hindi muna natin makalimutan yung mga nilalagay nating input, mag-open po tayo ng Notepad. Yan. Open tayo ng Notepad. Yan. Open po tayo ng Notepad. Tapos, dito, i-input lang natin yung mga isi-save natin dito para kung sakali na may makalimutan tayo, at least alam natin yung mga configurations ng ginagawa nating website. So mag-open muna tayo ng Notepad. Tapos, dito, lagay muna natin localhost. Ayan, localhost. Kasi yung binubuo nating website ngayon is for localhost lang po muna. Saan pong folder save yung WP demo? Dito po sa disk C, tapos sa SAMP. Yan, disk C, hanapin niyo yung SAMP, tapos hanapin niyo yung htdocs. Yan, dapat dito nakasave yung WP demo. And ang laman ng WP demo is ito. So bali, kung ano lang din yung laman ng in-extract natin ng WordPress, yun lang din po yung WP demo. Rename lang po natin siya. Yan. So next is localhost, lagyan natin, then enter. Tapos lagyan natin database name. Database name. Yan. Next, username. Password. Tapos database host. Tapos table prefix. I-save natin to sa desktop na lang natin or kung saan natin gusto i-save. Para lang kung sakaling may makalimutan tayong credentials or any configuration ng ginagawa natin, is meron tayong backup, meron tayong mahanap kung ano ba yung mga save natin. So, dito, kapag na-type nyo na to, sige, type nyo muna. Bigyan ko kayo ng 1 minute or 30 seconds. Yan, 30 seconds para i-type ito sa notepad ninyo. Okay.
dito sa database name, ang ilalagay natin is WP demo. Pwedeng small na lang din lahat para less confusion. WP demo para pare-parehas. Then ilalagay natin siya sa notepad. Yan. Next is sa username naman. Yung ilalagay natin dito is root. Yan. So hindi to pwede palitan kasi by default root po talaga ang username ng database natin kapag SAMP ang gamit. Pero later on, mapapalitan yan kapag ide-deploy na natin siya sa live hosting. So kung mamaya po, ide-deploy rin natin to. So pag natapos natin na maaga, yun, meron tayong time na ide-deploy siya sa free hosting. So free hosting lang muna natin ide-deploy mamaya. So type ulit natin dito sa notepad, root. So ito ang username. By default po, ito ang username ng database sa localhost. So pag sinabing localhost, ito yung setup lang sa PC natin. Yan. Username is root. Sa password naman po, leave as blank. Yan. Dapat walang nakalagay dito sa password. Leave as blank nyo lang po yan. Kasi kapag may nilagay kayo dyan, mag-e-error. Hindi natin makiklik yung submit. Magkakaproblema siya. So username, root, password, blank. Or dapat walang laman yan. I-delete nyo yung laman. Yan. Sa database host, by default, localhost lang po. Wala tayong papalitan dyan. Then sa table prefix naman po, ito pwede natin siyang palitan as long as yung ipapalit natin laging may underscore sa dulo and no spaces. Kasi kapag hindi kayo naglagay ng underscore sa dulo ng table prefix, magkakaroon po kayo ng problema sa database later on. Pero for now, para pare-parehas na lang po tayo, same na lang po tayo ng table prefix. So WP underscore, yung table prefix natin. Sir Paul, paano okay po, teka lang. Para makapunta po sa setup configuration po, make sure po na nandito po sa htdocs na yung ano natin, yung in-extract nating WordPress, tapos rename natin siya as WP demo. Ayan. Tapos punta kayo localhost /WP demo. Ayan. O pag nandito na po yung folder ng WordPress nyo sa htdocs and rename nyo siya as WP demo, ayan, kasi in-extract natin to kanina then rename natin as WP demo, punta lang kayo sa website nyo, i-type nyo yung localhost /WP demo. Ayan. After nito, bali po yung mga ibang pag malayo na po, tas hindi na po makasunod talaga, mag-attend pa rin po kayo dito, makinig na lang po muna kayo, then isasend na lang po namin sa inyo yung recording. Yun. Then hahabaan naman namin yung deadline ng pag-submit ng output para makakuha pa rin kayo ng certificate. Okay, next. Bago po natin i-click yung submit, kailangan gumawa muna tayo ng database. So wag muna natin i-click yung submit, magkaka-error po talaga yan. So mag-open ulit tayo ng new tab, another tab. Isesend po namin yung recording sa email niyo po. Kaya make sure kapag nag-attendance po kayo, tama po yung ini-input yung email doon. Kasi kung mali yung email nyo, hindi nyo ma-receive yung recording. Yan. So open po kayo ng new tab. So itong first tab natin kanina, ito yung installation ng WordPress. Then yung new tab, mag-open ulit tayo. Yan, isa pang tab. Dito naman, i-type natin localhost /phpMyAdmin. Yan. Localhost /phpMyAdmin. So dito, type nyo localhost
phpMyAdmin. Dito naman, gagawa naman tayo ng database. So wag muna natin i-click tong submit magkaka-error po kasi. Ma'am Grace, yung sa pag-install niyo po, not Microsoft verified. Kung sa SAMP niyo po mismo dinownload yan, okay lang po kahit hindi siya Microsoft verified. And as long as dun, yung pinagkunan nyo ng link or dinownload nyo is galing po sa apachefriends.org or yung link na sinend namin sa inyo. Okay, create na po tayo database. And okay lang po kung galing yan sa link na sinend namin. And doon po sa new tab, ang i-click nyo lang po, ang itatype nyo is localhost/phpMyAdmin. So kung may lumabas po sa inyo na login, ay iba daw may lumabas need ng login dito sa localhost/phpMyAdmin. Ang ilagay nyo lang na username is root. Parang itong tinype natin sa notepad, username root, password is blank. Yun. So yun po ang credentials natin sa phpMyAdmin. Username root, password is blank. Tapos pag andito na po tayo, i-click lang natin yung button na new. Ayan, click natin yung new. And pag click natin yung button na new, meron po dito mag-a-appear na sabi niya create database. So magke-create tayo ng database ngayon para yung gagawin nating WordPress is magko-connect siya dun sa database. So sa database name, syempre ang pangalan yan kung ano yung sinave natin sa notepad or kung ano yung nilalagay nating database name dito sa setup natin. So dito ang nilagay kasi natin WP demo, then dito sa database, yun din ang ilalagay nating pangalan, WP demo. Dapat parehas po sila. Kung di po parehas yan, magkakaroon po ng problema. Yan, so click lang natin yung create. Yan. Nung sa nakapag-click po agad ng submit sa setup, ulitin nyo na lang po, magkaka-error po kasi yan. So kung nagka-error naman, for example, gagawin kong error to. Yan. So ito mag-error siya. Kita nyo, sabi niya cannot select database kasi wala pang database na na-create or mali yung nilagay kong pangalan. So ibig sabihin, hindi niya na-detect yung ganong pangalan ng database. So try again natin. So yun lang, try again. Make sure yung database name is same doon sa ginawa nating database dito sa phpMyAdmin. Makikita natin sa left side kung na-create na ba natin yung database. So ito siya, WP demo, and ito rin dapat yung pangalan sa database name. So username, root, password blank. Ito default, localhost, and default din yung table prefix natin, WP underscore. So ito, click na natin yung submit. And ayan, sabi niya, all right, Sparky, you made it through this part of installation. So na-detect niya na merong WP demo na database. Punta po kayo sa localhost/phpMyAdmin. Yan. Yung hindi makapasok sa phpMyAdmin, dapat make sure nyo na naka-green po ito. Yan. Kasi hindi talaga kayo makakapasok pag hindi naka-green yung dalawang to. Yan. Tapos punta kayo sa localhost/phpMyAdmin or pwede nyo i-click na lang din tong admin. Ayan. Pag kinlik nyo to, ito, di ba naka-green na yung MySQL? Pag kinlik nyo tong admin, madadirect na po kayo sa localhost/phpMyAdmin. Yun. Dito naman kay Sir Aurelio, ayan. Ito, isa kasi issue to sa Mac. Yan. Kapag Mac kasi ang gamit, Mac po ba yung sa inyo? Tama po ba? Sir Aurelio? Yun. Ang gagawin naman, kapag Mac ang gamit at nagkaroon kayo ng error, kasi itong sa atin kapag Windows, tapos na agad siya, okay na installation. Kapag Mac ang gamit nyo, punta kayo sa WP config
Sa mga Mac users lang po ito kapag Windows po kayo or pag okay na yung installation nyo dito, yan, antayin nyo na lang po ako. Sabay-sabay tayo mag-install. So kapag Mac user, yan, open nyo po itong naman ng WP demo. Open nyo yung WP config. Yan, open nyo yan. I-open nyo na lang pala siya as Notepad. Right-click nyo, open with Notepad. Tapos, papalitan nyo lang to. Ang nakalagay kasi define DB name. Sa DB name, ilagay nyo yung WP demo. Sa user, root, password, blank, DB host, localhost, and saan ba dito yung prefix? Ayun, table prefix is WP underscore. So ano lang din yung sinave natin sa Notepad kanina, yun din dapat yung nandito. And so itong database name, andito siya. Yan, database name, WP demo, username, ang root, password, blank. So blank rin dapat. Dapat wag yung madikit to Yan, database host name, localhost, and itong prefix, baba lang natin ng konti. Ito, table prefix, WP underscore. Okay na daw dun sa isa. Hello, sir. Yes. Sir, yung susundan ko po yung ano nyo. Wala pong WP config, meron po WP config sample. Dun po ba yan? Dun yung laman po ng folder nyo. Wala po ito? Opo. Wala po. Sige po. I-rename nyo na lang. I-rename nyo na lang po siya as WP config. Alisin nyo na lang yung sample. Okay po. Sige po. Sige. Thank you. Okay. So yun, pag ito na, sabi niya, all right Sparky, pwede nyo na po i-click yung run the installation. Kapag hindi po mag-open yung PHP My Admin ninyo, make sure po na naka-green ito. Ayan. Tapos ang port niya dapat is 3306. Kasi kung hindi po siya naka-green at hindi rin naka-3306, hindi po mag-open yung PHP My Admin. Pati dapat Apache naka-open yan. Naka-green dapat. Ayan. Sa submit po ako last. Ayan, okay lang po. Sa submit pa lang po kami. Ayan. Click nyo lang po yung submit. Bali, yung tinuro ko lang po kanina is yung format po. So, okay lang po. So, pag kinlik niyo po ba yung admin, hindi niyo pa rin ma-access yung localhost/phpMyAdmin? Try nyo nga po ibang browser. Localhost/phpMyAdmin, pero try nyo sa ibang browser. Gamit kayo ng Chrome or Firefox, Edge, ganyan. Minsan kasi yun ang naging problema. Sa WP demo, wala po kayong pipindutin sa WP demo. And once na na-create nyo na po itong WP demo, yun, i-click nyo lang yung submit. As long as ito yung mga nilagay nyong input sa configuration kanina. Okay lang po ba? Hindi ko. Paano pong direct sa WordPress? Sa tingin ko po, hindi gaganang direct lang sa WordPress. Unless sa online kayo nag-access. Yun. Yung nag-rename po ng WP config, dapat po for Mac lang po yun. Yun. Kung di po kayo Mac, wag po yun yung gawin nyo. Yun. Kung sakali naman po na nagkaroon ng, ayan yung error nyo na I need sample daw, gawa na lang ulit kayo ng isa pang copy. Ayan. So, dapat gawin nyo na lang na meron pang sample, tas meron din yung config lang para dalawa. Gawa na lang kayo ng copy po. Sir Alan, yes, run the installation. Doon po sa try again, ang lumalabas sa inyo, ibig sabihin po mali ang nilagay nyong database.
Yan. So make sure na may na-create muna kayong database, itong WP demo. Ayan. Kasi mag-error po talaga yan kapag wala kayong nilagay na database. Sa PHP My Admin, yung tinuro kanina, click nyo lang muna yung new. Ito, meron yung new. Tapos create kayo ng database. Name ng pangalan is WP Demo. Tapos click nyo yung create. Yan. Pag meron na, makikita nyo dapat sa left side yung WP Demo. Tapos, yung sa setup kanina, dapat make sure nyo na walang password kayong nilagay. Kasi mag-error yan kung naglagay kayo ng password. So, default po talaga dapat username nyo is root, huwag nyo papalitan. Password is blank. Database host is localhost. And table prefix is WP underscore. And database name, syempre dapat WP demo kasi yun yung ginawa nating name ng database sa PHP My Admin. Hindi po script yung nasa note po. Sinisave lang po namin kasi once na na-install yung WordPress natin, tapos nakalimutan natin yung mga inputs, ayun, para meron tayong backup lang. Yung mga late po na nag-extract pa lang, pasensya na po. Pwedeng panoorin nyo na lang po yung replay pag nasend na namin yung recording. Kasi kung i-guide po namin lahat ng mga nahuli, baka di na po tayo matapos dito. Ayun. Okay, ayun. Yung isa okay na daw. Okay, dito na sa part na site title. Dito, ito yung magiging title ng website natin. So dito, lagay natin kung anong title ang gusto natin. So for this training kasi, gusto ko kasi yung gagawin nating website is yung medyo in reality. So for example, gagawan natin ng website, meron tayong parang kunwaring client lang. So ito, merong business yung friend ko. Ito. From ang gagawin natin, meron silang page sa business nila pero wala silang website. So gagawan natin ngayon ng website ito. So from Facebook page, i-convert natin siya into WordPress website. Ayan. So ito, ang pangalan ng page nila is Coffeehead. Ayun. Sa Facebook is Coffeehead PH. And so ito yung natin, gagawin natin sample. So kunwari sila yung client natin, dapat magawa natin siya ng website. So for this training, ito yung gagawin nating sample client. Ayan. Send ko sa chat box yung link nila. I-access nyo po yung page nila kasi dito po kukunin natin yung content. Ayan. So i-convert natin yung content nila na nasa Facebook page into website. Ayan, sa mga nasa Facebook Live po, ayan, open na lang kayo ng isa pang tab ulit. Then, i-access nyo po yung page na ito kasi sila yung gagawin natin ng website. Ayan, so, pagpapracticean natin, nagawa ng website itong Coffeehead. Sir, paano po pag-block ang FB? Sige, okay lang. Pwede naman po na gawa kayo ng sarili nyong content na lang kung block ang FB. Pero syempre, medyo magkakaiba tayo ng gagawin. Pero mamaya kasi, bibigyan ko naman kayo ng time na gumawa rin ng sarili nyong content. So ito lang yung napili ko ngayon para lang mapakita ko sa inyo na kaya natin gumawa ng website ng mga business ng iba. Yan yung pinaka-easiest way. So andito na kasi yung mga content. Kasi syempre pag papagawan tayo ng website, pag sinabi, gawan mo ko ng website, hindi naman pwedeng agad-agad yun. Kailangan meron silang ibigay na picture, may provide silang description, may provide na article, ganyan, content. Since ang WordPress is content management system, kailangan natin ng content. So ito lang yung napili ko kasi meron silang content dito na pwede natin convert sa website or sa WordPress. Yan. So, pa-type 1 po kung na-access nyo na rin itong Coffeehead PH. Yan.
Nilipat ko lang siya sa tab. Okay. So, since ang client natin is si Coffee Head, ang ilalagay nating title dito sa site title is Coffee Head kasi sila ang gagawa natin ng website eh. So, sa title, ilagay natin Coffee Head. Yan. And sa mga gusto mag-freelancing, ayan, ganito lang po gumawa ng website. As long as may Facebook page sila, yan, within a day, pwede natin sila magawa ng website. Then sa username, dito naman, tayo na ang gagawa ng username. So dito, kanina ang ginawa natin is localhost and ito yung database credentials. Ngayon naman, lagay ulit natin WordPress credentials. So dito, lagay natin username. Iba naman po ito, yung kanina kasi for database. So ito naman, credentials siya for WordPress. So username, password, and email. And so sa username po, kayong bahala kung anong gusto nyong ilagay na username. As long as maalala nyo, and kung di nyo maalala, meron naman tayong notepad. Ito, sinisave naman natin siya. So kung nakalimutan natin yung login natin, at least meron tayong nakasave na credentials. So dito sa username, i-type natin WordPress admin or admin na lang. Yan, sa username, bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay dito sa part na to. Sa part lang na to. Pero yung kanina kasi, bawal nyo palitan yan. Yung database username. Ito naman, WordPress credentials na siya. So pwede nyo nang palitan kung anong username ang gusto nyo. Tapos, save ko sa notepad para kung sakaling makalimutan ko, yan, madali kong ma-access ulit. Next is sa password. Kung gusto nyo ito na automatic na generate ni WordPress, mas okay kasi mas mahirap yan mahulaan o macrack. Yan. Pero kung gusto nyo palitan, okay lang din. Pwede nyo palitan yan. This is my password. Yan. Hanggang sa mag-strong siya. Yan. Pwede naman kung anong gusto nyo ilagay na password. Pero kung gusto nyo na by default lang yung mahirap talaga, pwede naman by default. Pero make sure na nakasave sa notepad nyo yan or nakasave sa inyo para hindi nyo makalimutan. Yun, kasi isa sa problema din to kapag nakalimutan yung password din nyo na ma-access. Next is sa email. Dito naman, lagay lang natin yung email natin. Yan. Lagay natin yung email natin para kung sakaling mag-forgot password tayo or kailangan ng credentials pa na kadagdagan, yun, dun natin sa email natin makikita. So lagay nyo dito yung email natin. Next naman, pag nalagay na po natin yung email natin, yun, lagay ko rin pala siya sa notepad para di ko makalimutan. Dito naman, sabi nga, search engine visibility. So kapag naka-check to, discourage search engine from indexing this site. So kapag naka-check to, ibig sabihin, hindi po gagana yung SEO. So kung ang target natin is ma-promote yung website, parang itong gagawa natin ng website, itong practice client natin, syempre dapat hindi yan naka-discourage. Kasi para pag hinanap sila sa search engine sa Google, madaling mag-appear. Siyempre, pang ads din po yun. So yan, dapat wag natin i-check. Tapos, pag okay na yung site title, username, password, and email, pwede na po natin i-click yung install WordPress. Yan. Kung tapos na kayo sa site title, username, password, and email, i-click nyo lang po yung install WordPress. Yun. May mga nag-type 1 na agad. Di pa ako nagpapa-type 1. Hindi, kanina pa pala to. Yun.
Opo, yung username kahit sa inyo po manggaling. Kahit sa inyo na po manggaling yung username. So, pagdating sa part na to, yung WordPress, yung unang credentials kasi database, by default po yun. Hindi natin pwedeng palitan. So, root ang username, blank ang password. So, itong pangalawa naman, yung una kasi database yun, localhost database. Pangalawa, WordPress credentials. Kahit ano na yung username ilagay yun dyan, kahit anong password, kayo po bahala. So, sa inyo na yan, account nyo po yan. After nun, click nyo lang yung submit. Then, dapat mag-appear dito yung success. And sabi niya, install. Yan. Tapos, click nyo lang yung button na login. Yan, click nyo yung button na login. And tapos dito na ngayon papasok yung ginawa natin username and password. Parang, yan, nakalimutan ko kasi yung password kasi hindi ko sinave. So, hindi na tayo makakalogin. So, ngayon, yun yung silbi ng username na sinisave natin sa Notepad. And so, dito, lalagay ko lang yung linagay kong username. Tapos, yung password na sinave ko rin sa Notepad. Yan. Tapos, i-paste ko lang dito. Yan. Yan, pwede na ako mag-login. So, pag naka-login tayo, ibig sabihin, successful na yung installation ng WordPress natin. Ayan. Okay. So, pa-type 1 po sa mga naka-login na sa WordPress. Yun. Nag-aabang na kasi yung iba ng 1 eh. Mag-type 1 pero kanina pa talaga sila tapos. And pati rin po sa Facebook Live natin, pa-type 1 kung nakapag-login na kayo. And yung sa mga kakarating lang or hindi nakahabol, don't worry po, magsasend kami ng recording. Kaya stay tuned lang po kayo dito sa training na to kasi para kahit hindi nyo nasabayan, at least alam nyo po yung ginawa and isesend po kasi namin yung recording naman sa inyo. And kung as long as andito kayo, ayun, masesendan namin kayo ng recording kapag nagpa-attendance mamaya si Sir Kevin. And so, huwag nyo kalimutan mag-attendance mamaya pag sinend na ni Sir Kevin para masend namin sa inyo yung recording. Okay? Next is, discuss ko muna itong kung ano ba itong mga to. Yan. Ilipat ko lang siya sa incognito. Yung critical error ang lumitaw, ibig sabihin po mali sa database nyo. And so make sure po, ito yung ilalagay yung database. And dapat meron din kayong kinreate na database dito sa localhost/phpMyAdmin. Yan. So create kayo ng database. Create kayo ng database sa localhost/phpMyAdmin. Tapos, ang pangalan dapat is WP demo. Ayan. Pagdating naman po sa setup ng database sa WordPress, dapat ito yung credentials na ilagay natin. Database name, WP demo, username, root, password, blank. Wala kayong ilalagay dyan. Yung username dapat root talaga pagdating sa database. Ayun. Database host, localhost.
And table prefix is WP underscore. Yan, siguro ano muna tayo, break ng 5 minutes. Yan. Baka yung iba kasi na CCR na, tas yan, para may pahinga muna bago tayo mag-proceed. So break muna tayo, 5 minutes hanggang 10:15. Tuloy natin. Okay po. So it's time for a short health break na lang po muna. So please take this time to stretch muna. Get a drink of water or take care of any personal needs po. Magse-set up na lang po ako ng timer for us to check kung tapos na po tayo sa 5-minute break natin. So if you have any questions or clarifications po, please feel free to use the chat function po natin.
Ayun, proceed na po tayo. Sir Ray, naka-mute ka yata, sir. So dito po sa updates, dito po yung current version natin na 6.1.1. So nasa latest naman tayo. Sabi niya kasi you have the latest version of WordPress. Ayan. And kung may mga other updates, dito po natin makikita yan. Kung sinabi niya na your WordPress is outdated, pwede naman nating i-update. Pero pagdating kasi sa updating, it is good na updated ang application natin. Pero sometimes, hindi rin kailangang i-update ang application natin kung hindi necessary. Kasi minsan nakaka-affect po siya dun sa application natin. Minsan magkaka-error siya kasi yung pala yung mga plugins natin is hindi siya compatible dun sa latest version, or yung PHP natin hindi siya compatible sa latest version. So as long na gumagana naman yung website ninyo, ayun, so hindi natin kailangan na i-update necessarily. As long as okay siya, yun. Kasi minsan yun pa magiging cause ng pagkasira ng system or website kapag update tayo ng update. So next is sa post. Sa post naman po, ito yung content natin. Dito natin ginagawa yung mga content. Yan. So dito natin gagawin din yung yung mga content ng Facebook page na ito. So i-convert natin siya from Facebook post, i-convert natin siya sa website, ilalagay natin siya as content. So ito yun, yung post. Bago kasi yung mga uso itong Facebook na to, blog muna ang meron. So itong mga blogs na to, ito yung mga post. Kung ano yung post natin sa Facebook, ito yung katumbas niya. Yung post ng WordPress. Sa ito naman, meron tayong categories para makategorize natin yung mga pinopost natin, kung under ba siya sa product, under ba siya sa news, under ba siya sa updates, ganyan. So tayong bahala kung ano yung gagawin nating category. And sa tags po kasi ito yung bago na uso yung mga hashtag. Ayan, ito muna yung tags. And nakakatulong rin ito sa SEO. Kunwari, nilagay natin dito sa tag is coffee. Tapos tinype natin dun sa Google, sa search box is coffee. Kapag laging nag-visit yung site natin, once na tinype lang nila yung coffee or coffee head, automatic mag-appear siya sa search engine. So may tulong din itong tag na to. Same din sa hashtag, di ba? Kapag tinype natin yung hashtag, ma-search natin yung mga content na may ganong hashtag. So yun po yung purpose ng tags. Sa media naman po, dito natin ini-store yung mga files natin or mga media, mga pictures, videos. Ayan, dito natin nasisave yan sa media library. Then next is sa pages. Ito naman, ang pages kasi static po ito. Ayan. Ang content kasi, doon natin nilalagay yung mga content. Merong, kumbaga may laman, merong topic, may article. Ang post, ang pages naman kasi, static lang siya. Ibig sabihin, hindi siya kailangang magkaroon ng date, hindi siya kailangang magkaroon ng author, kasi ang laman yan is mga information like about us, contact us, yun ang mga nilalagay sa page. Yun. So pag ang difference ng page, static ang page, and ang post is for contents. Yun. Yung mga articles, dito po natin ilalagay sa post yan. And sa comments naman, kapag inactivate natin yung comments, dito natin makikita yung mga nagko-comment.
Yun. Di ba, mayroong mga website na nagbibigay ng feedback. Yun. Dito natin makikita yung mga nagko-comment sa post natin. Sa appearance, yun. Dito naman yung mga themes natin. Ayan. So ito yung mga themes natin. By default, ang gamit natin is 2023. Pero later on, papalitan natin yun kasi ito naka-beta pa lang siya. And medyo complicated pa gamitin itong mga latest na mga theme. Although maganda siya kasi ito yung mga pang-website building talaga. Dati kasi kailangan pa ng Elementor or kailangan pa magbayad para makabuo ng website sa WordPress na from scratch. Pero itong latest nila na 2023, yun, pwede tayong mag-build ng website. Pero hindi po ito yung gagamitin natin ngayon kasi sabi ko nga kanina, ang tuturo ko sa inyo is yung fastest way na makakagawa tayo ng website ng isang client. Yun. So sa plugins, dito naman, kapag may mga gusto tayong additional features na wala si WordPress. Yun. Kasi by default, ito lang ang nakalagay kay WordPress, parang hindi bloated katulad ng diniscuss ko kanina. So kung kailan lang natin kailangan yung plugin, dun lang natin siya i-install. So pag nag-install tayo ng plugin, magkakaroon lang ng additional feature or function yung WordPress natin. Dito naman sa users, ayan, meron tayong subscriber, contributor, author, editor, and administrator. So by default, yung account natin, since tayo nag-create dito, tayo ang administrator. So nasa atin lahat ng functions. So kung gusto natin mag-create ng user para sa iba, ayun, pwede natin silang gawan account tapos isi-set lang natin yung role nila. Ang subscriber kasi, more on ano lang siya, magko-comment, ganun lang. Yun na pwede niyang gawin, yung parang role niya or function ng subscriber. Sa contributor, pwede siyang mag-submit ng content rin tapos i-approve nyo kung gusto nyo ba siyang maisama sa content ninyo. Sa author, siya yung taga-gawa talaga ng content. Ayan, so gagawa siya ng content, then yun, i-approve pa rin natin. Parang medyo similar si contributor at author. Pero si author kasi medyo mas higher siya kasi parang part siya ng admin, yung author. Si editor, same din kay author, pero pwede siya mag-edit ng mga post ng iba. Ayun. So kung si editor, pwede niyang i-edit yung post ni author, lahat yan. Kung ano yung mga nandito, pwede niyang i-edit or pwede niyang, meron siyang privilege kung gusto niyang i-approve ba yung mga post na ginawa niyo at isama siya sa content ng website. Si administrator naman, ayun, nasa kanya lahat ng mga functions. So pwede tayong magpalit ng design, magdagdag ng plugins, kumuha ng users, ayan. So sa tools naman, yun, dito wala tayong masyadong gagalawin kasi sa basic programming ng WordPress, wala muna tayong hindi masyadong necessary sa atin itong part na to. Kasi medyo yung iba dito pang advanced website building ng WordPress. Pero yung iba kasing plugins, kapag nag-install tayo, dito natin nahahanap sa left side ng sidebar or minsan napupunta siya under sa tools. Yung additional function dito natin nakikita kapag nag-install tayo ng plugin. Sa settings naman, yan. So dito sa general, kung gusto natin palitan yung site title, ayan, dito natin pwedeng palitan. And sa tagline, kung may gusto tayong ilagay na tagline, kunwari sa Pilipinas, di ba, tagline is "It's more fun in the Philippines." Ayun. So dito, pwede tayo maglagay ng tagline. And ito, ilibas blank muna natin kasi hindi ko alam kung ito ba yung tagline nila. And pwede naman, convert natin to sa tagline. Small batch. Ayan, try natin. Ito yung gawin nating tagline. So, yun. Try nyo. Kunin nyo itong part na to, yung intro sa page na to. Copy nyo yan kasi ito ang gawin nating tagline. Yan. Dito sa WordPress URL, wala po tayong papalitan dito. Yan, wala tayong papalitan dito. Since sa localhost pa lang tayo nagde-develop.
Itong email, kung gustong palitan yung email nyo, dito nyo papalitan. Dito sa membership, kung gusto nyo na anyone can register, i-enable niyan, pero I don't recommend na anyone can register. Kasi baka sino-sino mag-register sa site nyo, sayang lang napupuno yung ano nyo, yung database nyo. Yan. Tapos kung sakali na anyone can register, ang default role nila, pwede nyong iset sa subscriber. Ayan, kung ano yung gusto nyong default role nila. Pero since naka-uncheck naman to, di bas blank na lang natin to or as default na subscribe. Ayan. Kung selected lang yung gusto nyo mag-register, kayo po ang mag-create ng user. Ito, yung add new. Ayan, so kung gusto nyo mag-create ng user, ayan, pwede nyo siyang gawan ng account. Tapos yung role niya. Tapos, sa site language, by default, English, time zone, +8 tayo. So, napin natin yung +8. Sa time zone, palitan nyo ng +8. Sa date format, yan, libas default na lang natin to. And time format, libas default na lang din natin yan. Yung week starts on, default na lang din. Start natin siya as Monday. So double check natin. Title, tagline. Ito, wala tayong binago sa URL. So ang binago lang natin, ito, nagdagdag lang tayo ng tagline. Tapos pinalitan lang yung time zone ng +8. So pag okay na, double check nyo na, click nyo lang yung Save Changes. Ayan. Click nyo lang yung Save Changes. Ngayon, titignan na natin kung anong itsura ng website natin. So pag gusto natin makita yung itsura ng website natin, itapat lang natin dito. Ayan. Tapos right-click lang natin, Open Link in New Tab. So mas maganda kasi na Open Link in New Tab ang ginagawa natin para yung isa, pang viewing, makikita natin yung itsura. And yung sa isang tab naman, dito tayo nag-e-edit. Para hindi tayo nalilito na pag instead na dalawa or madali natin i-edit, tapos hindi natin in-open in new tab, kada click natin, tapos gusto natin ibalik, kailangan pa natin i-back. So medyo mahirap yun, hassle. Mas maganda yung naka-new tab na lang po tayo. So ito po yung design. Yung localhost /wp demo. Ito yung natin, default homepage. So makikita nyo, ito pa lang itsura niya. And ito yung design niya. Yan. Pero, since sabi ko nga, ang ituturo ko yung pinaka-easiest way, pinaka-madali na paggawa ng website for a client, syempre gagamit na lang tayo ng template. And ito rin kasi yung pinaka-advantage ng WordPress. Meron kasi siyang templates or themes. Sabihin nun, hindi na natin kailangan mag-design, hindi na natin kailangan gumawa ng mga ibang features or functions ng front-end or yung design ng website natin. Mamimili na lang tayo kung ano yung gusto natin na design. Ayun. So, sa first part ng gagawin natin, bago ang pinaka-rule kasi sana sa paggawa ng website, syempre, nauuna yung design. Yun. Ko-construct mo muna yung design, saka na lang yung mga contents. Kasi kung inuna mo yung contents, tapos nagpalit ka ng gumawa, nakita mo yung design, hindi pala maganda. Tapos hahanap ka na naman ng design, hindi maganda. Parang nauubos yung oras nyo, kakahanap ng design, tapos papalitan nyo na naman yung content. So ang dami yung, kapag hindi nyo inuna yung design, marami pa kayong adjustments na gagawin. So ang pinakauna talaga pagdating sa website development, mapa-WordPress man or mapa-programming, kahit sa programming, ang inuuna po talaga is yung front-end, yung design muna. Yun. Aside from database, syempre dito sa WordPress, di tayo mag-construct nun. Yun. So design muna, front-end. So dito, gagamit tayo ng ibang theme. So punta muna tayo sa appearance, click yung themes.
Yan, ibang team ang gagamitin natin. Tapos, i-click nyo yung add new. Yan, click nyo yung add new. Pag kinlik nyo po yung add new, makakapili po tayo dito ng mga iba't ibang teams. Yan. So dito, marami pong iba't ibang klaseng teams dyan. Kung ano yung gusto nyo piliin, pwede naman po. Pero for now, dapat pare-parehas muna tayo ng team na gagamitin. And bibigyan ko na lang po kayo ng time later on na explore kung gusto nyo magpalit team or magdagdag ng gusto nyo design. Ayun. So dito, i-search po natin sa teams. Search po natin dito sa Teams is LC. Ito po kasi nahanap ko na team na madaling gamitin and compatible or madaling gamitin para sa iba't ibang klaseng type ng clients. Kunwari, yung sample client nga natin is Coffeehead. So from ito, co-convert dapat natin siya sa isang website na maganda rin dapat. Diba? Kasi kung mas maganda pa yung Facebook page kaysa sa website na gagawin natin, edi parang useless lang na nagka-website sila kung mas maganda pa rin yung itsura ng Facebook, di ba? Ano po? LC. E-L-S-I-E. Ayan, LC. Type ko po dito sa search box, LC. So ito po yung gagamitin natin na template. Yan. Kung nakabisado nyo itong template, to pwede namang, kunwari may iba kayong clients, paulit-ulit lang na template, okay lang naman. As long as, syempre, dapat nag-iiba-iba yung content. Yan. So, sa ngayon, itong gamitin natin, LC. Click lang natin yung install. Yan. Click nyo yung install. Yan. Click nyo yung install. Tapos, pag installed na, sabi niya installed, click nyo ngayon yung activate. Yan. Activate natin siya. Yan. So, activated na. Yan. So, di ba kanina nag-open in new tab tayo ng website natin. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Na pag ito for editing, yung isang tab, yung isa naman for viewing. So, kung gusto kong makita, ito yung kaninang design, di ba? Di i-refresh ko lang to. Ayan, di ba? Ayan. So, ito na yung itsura ng website natin. Okay. O pala. So, dito kasi, yung kay Sir, yung sa Mac kasi medyo complicated yan. So, di siya makaka-activate ng team. Yan. So, sa mga naka-install na po, na-activate na yung team na LC. Yan. So, standby muna tayo. Sa mga Mac users naman, i-share ko na lang yung team na ginamit. Tapos, i-upload nyo na lang siya. So, sa mga naka-install na po ng LC, standby po muna. Sa mga naka-Mac users naman po kasi, may hindi po agad nakakapag-install dyan ng team, unlike sabing mga naka-Windows. So, kung gusto nyo mag-add ng team, same process, add new, pero instead na search team, ayan, dito na lang kayo sa upload team. Ayan, upload team, tapos choose file, then yung team na download nyo. So sa mga naka-Mac users, is-send ko na lang po sa inyo yung team na gagamitin natin. Ayun, dapat zip pala.
And so sa mga naka-Windows at naka-install na ng LC Team, standby lang po muna. Ayun. So ito isi-send ko sa inyo sa chat box. Yun, uploading po. So sinend ko po sa, ito. So sinend ko po sa chat box ng Zoom para po sa mga naka-Mac. Yan po yung i-upload nyo. Then i-activate nyo po siya. So sa Facebook Live, kung may naka-Mac po dyan, Sir Kevin, kayo na lang po mag-send sa Facebook nung team natin para sa mga naka-Mac. Ayan. So ito, makikita nyo, kapag activated na yung team, ito po yung itsura niya. So dito may mga part lang tayo na pwedeng i-edit. Pero hindi po kasi lahat yan pwede nating baguhin. Since template po ito, mayroon ng gumawa ng design para sa atin. So, meron tayong mga pwedeng baguhin, meron pwedeng hindi. Or kung gusto natin ng talagang i-modify ito, bali coding ang gagawin. So, hindi na siya part ng basic web development. So, ito, kahit na template lang ang ginamit natin, possible pa rin naman na mako-convert natin yung itong page na ito na Coffee Head into website ng WordPress. So, mapapaganda pa rin naman natin yan. So sa ngayon, ganito lang siya. Medyo wala pa kasing laman. Kaya ganyan. So i-design pa lang natin siya. So pa-type 1 muna po sa mga naka-install na ng LC na theme. Tapos start na po tayo ng design. Sa mga nasa Facebook po, type rin po ng 1. Sa Facebook natin, marami-rami sila eh. Mas marami sila kaysa sa Zoom. Yung theme po, hindi nyo na po kailangan ilipat ng folder. I-upload nyo na lang po. Yun. Kung ang gamit nyo is Mac, punta lang kayo sa Teams, add new, tapos upload. Yan. I-upload nyo lang yung sinend ko sa inyong file. Yan. Hindi nyo na kailangan ilipat. Basta may upload nyo lang siya, okay na po yun. Then activate nyo na lang po agad. Unable to create WP content uploads 2023. Hanapin natin yan. Wala naman 2023. Okay. Sige, tingnan ko lang po Meron po bang naka-install na team sa inyo na 2023 rin? Okay. Sige. Dagdag rin muna natin to 2023. So, hindi pala pwede sa Mac kapag wala yung 2023. So, dagdag rin natin to. Send ko rin ulit. So, install nyo muna tong 2023 bago nyo install yung LC. Madrag. Okay. Yan. So, sa mga naka-Mac, unahin nyo po install yung 2023. Pero by default, ata kasi 2023 yung theme. Yan. Pero kung wala po, usually dapat may 2023 na. Ang latest yung gamit yung WordPress. Pero kung wala, 2022. Okay. Yun. So kung wala pong 2023 sa inyo, ito muna. Upload nyo muna yung 2023 na theme. Saka nyo i-upload yung LC.
So, dependent po kasi itong LC na to sa 2023 na team. Yan. So, sa mga naka-Mac users, upload nyo muna yung team na 2023. Saka nyo po install yung LC na team po natin. Yan. Sa mga nasa ayun, 21. Sige po, tignan ko lang ha. Okay, try po natin. Try nyo na lang po gumawa ng folder na hinahanap niya. Yung uploads, tapos 2023/01. And kung check nyo po sa ano niya, WP content, sa WP demo, check nyo sa loob ng WP content, tapos uploads 2023. Ayan. Check nyo po kung merong ganito yung naman nyo sa WP content, uploads 2023. Check nyo po kung meron. Kung sakali naman po, teka lang, may testing lang po ako kung gagana siya. So sa mga naka-Windows po na naka-activate na ng LC, standby lang muna ulit. And try nyo po na ganito na lang ang gawin nyo. Kung ayaw po mag-upload, i-extract nyo na lang po siya sa loob ng WP content, tapos sa Teams. Ayan. Sa mga naka-Mac po, yung sinend ko po sa inyo na team na LC, i-paste nyo na lang po siya sa loob ng WP demo, WP content, tapos sa Teams. Ayan. I-paste nyo po siya dito, tapos saka nyo po extract. Ayan. Pag na-extract nyo na, try nyo i-refresh yung sa Teams kung may madadagdag ba dito na LC. Yun, try nyo po. Bigyan ko po kayo 1 minute. Yun, try nyo lang. Kung na-extract nyo na sa Teams, sa WP Content Teams, na-extract nyo na, magkakaroon ng folder na pangalan LC. Tapos i-refresh nyo lang yung sa appearance sa Teams kung may mag-a-appear ba na ganito na team na LC. Kung meron, i-activate nyo po siya. Ayun. So gumana. I-activate nyo po. Try nyo pong i-activate. Ayun, okay na rin yung kay sir. Yun, okay na. So ngayon, magdi-design na tayo. Ngayon, para magmukha siyang coffee head talaga kasi ito yung team niya, unahin natin sa
Kaya magandang unahin dito. Sige, unahin natin tong picture na ito. Itong may tao. Ayan, alisin natin yan. So, kunin natin to. Punta tayo sa page ng Copyhead. Tapos, kunin natin tong, yung picture na ito. Ito, ipapalit natin siya dito. Ayan. So, kunin natin to. Right-click natin. And save image as. Ayan. Banner. Basta ma-save nyo lang tong picture na to. Ayan. Kasi siya yung ipapalit natin dito. Ayan. So, punta muna kayo sa page ng Copyhead. Punta kayo sa cover photo nila and kunin nyo yung picture na yun. Save nyo siya. Okay, pag na-install ay na-download na po natin itong banner or cover photo ng Copyhead. Gagawin naman natin siya picture dito. So paano natin gagawin 'yon? I-click lang po natin itong customize, itong nasa taas. Ito, click natin yung customize. Click natin customize. Then, anong part pa ito? Okay, palitan muna natin tong LC. Palitan natin tong Hello LC. Palitan natin siya ng Copyhead. Yan. Palitan natin siya ng Copyhead. Tapos yung title, delete na natin to. Palitan din natin siya. Alisin na lang natin yung title. Ito mas maganda. Ayun. So alisin natin tong before title. Delete natin yan. Tapos itong title, doon natin ilagay yung Copyhead para mas malaki. So ganito dapat magiging itsura niya. Yan. So napalitan natin yung title. Then click lang natin yung publish. Yan. Pag na-click na natin yung publish, yan, palitan naman natin tong yung tao na yan. Palitan natin siya. So ito yun, yung current header. Ngayon, para mapalitan natin siya, ang ipapalit natin yung picture na dinownload natin, click lang natin tong add new image. Click natin, add new image. Yan. So dito nagagana yung media library natin kasi mga ina-upload natin, dito masisave. So pag kinlik natin to, balik ako from start. Yan. Click ko yung customize. Tapos, inedit ko tong title, Copyhead. Kinlik ko tong pencil na yan. Kinlik ko yan. Yan. Pinalitan ko siya ng Copyhead. Tapos yung sa before title, dinilit ko. Para ang nakikita lang, itong malaking title lang ng Copyhead. Tapos, dito, scroll up nyo lang. So, scroll up nyo. Palitan nyo yung under header kasi siya. Yan. Header. Meron dito yung arrow na left. Makikita nyo yung header. So, balik tayo sa hero. Ayan. So, pag kinlik nyo yan, mababak kayo dito. Pag kinlik yung hero, pabalik kayo dito. So, ito, papalitan natin yung image. Click nyo lang yung add new image. Select file. Tapos, isa-select natin ngayon yung dinownload natin na banner ng Copyhead. So, ito siya. Open. Yan. So, mag-upload na siya.
Yan. Then, click lang natin, select and crop. Tapos, kung gusto nyo i-crop, pwede rin. Kung gusto nyo skip, pwede rin. So, try muna natin crop. Ayun, may error siya sa crop. Skip na lang natin. So, skip cropping. Yun, kita nyo. Diba? So, napalitan na natin yung banner ng coffee head. Then, click ulit natin yung publish. Yan. Then, pag na-click nyo na yung publish, napalitan nyo na yung banner, napalitan nyo na yung picture, click nyo lang tong X. Ito. Pag kinlik nyo tong X, babalik kayo dun sa homepage niya, yung ini-edit lang natin kanina. Ayun. So, pag kinlik ko tong X, yun, makikita nyo yung homepage natin. O, di ba? Ang ganda na agad. O, yan. So, meron na agad tayong mukhang pangkapihan na agad yung itsura. Ayun lang. Ito yung problema kasi sa Mac. May problem sila sa uploads. Yun, dito nyo na lang po siya i-paste sa mga naka-Mac. Yun, sa mga naka-Mac po, i-upload nyo na lang yung din-download yung banner, dito nyo na lang ipunta sa uploads sa WP content, uploads 2023-01. Dito nyo na lang po i-paste yung picture. Yan. So pag pinaste nyo po dyan yung picture, balik ulit ako Pag naka-paste na po dito sa uploads 2023 tapos 01, yung picture na dinownload nyo, sa Mac users lang po ito. Ayan. Dito nyo na lang po i-save lahat ng mga dina-download nyo. Then, pagpapalitan nyo po yung background, instead na upload, pupunta kayo dito sa media library. Ayan. Kasi kapag sinave nyo na po dito direkta yung mga pictures na dina-download nyo, hindi nyo na siya kailangang i-upload. Nandito na agad siya sa media library. Ito yung media library natin. Ayan. So, isa-select nyo lang yung picture. Ayan. Tapos, i-select nyo na lang, then skip cropping. Ayan. Ayan. Pag nagkaroon na ng palitan nyo na, ayan. Diba? Ang ganda na agad tignan. Picture pa lang yung pinalitan natin, pero mukhang ano na. Ayan, mukhang professional na agad. Ayan. Next is, tatanggalin naman natin yung mga hindi kailangan. So ito, hanapin lang natin kung saan ba napapalitan to. Customize lang ulit. Ito, pwede nating i-edit. Yun. So ito, pwede nating palitan to. Lagay tayo ng mga ano bang pwedeng kunin natin sa post nila. Yun. Kuha tayo ng mga magagandang picture nila. Punta tayo sa photos. Hanap ulit tayo ng picture. So ito, mukhang maganda to. Ayan. So hanapin nyo itong picture na to. Try nyo din or kahit any picture na gusto nyo. Okay lang din naman para lang matesting nyo. Pero kung gusto nyo sabayan yung ginagawa kong design, ito rin, hanapin nyo itong picture na to. Tapos ito naman yung save ninyo. Yan. Kung
Mac user kayo, doon nyo siya isave sa upload sa WP content, uploads 2023/01 na folder. Doon nyo siya isave. Para automatic, nasa media library na siya. Pero kung Windows kayo, kahit saan nyo lang siya i-upload, i-download, okay lang. Kasi i-upload na lang natin siya. Dito, ayan, papalitan natin to. Upload natin. Ayan. So meron pang natitirang dalawa. Pero itong instead na travel, palitan na lang natin siya. Split natin siya sa 3 categories. Isang product. Ano ba yung makikita natin sa post nila? Ayan. So pag meron kasi tayong client at kulang yung information na binigay nila, as long as may Facebook page sila, okay na po yun. Dito na tayo maghahanap ng mga pwede nating i-post. So dito, pwede natin siyang i-separate as 3 categories. Una, product. Pangalawa, ayun, ito. May sabi niya, did you know? Parang trivia kasi ito, di ba? Kapag mayroong did you know. Yun. So pwede nating palitan, magdagdag ng isang category na trivia. So isa pa is news. Ayun. So news na lang siguro yung pangatlong category. So gagawa tayong category mamaya sa post natin, which is product, trivia, and news. Ayun. Saan po pwede customize ang header yung papalitan na. Ayun. Ganito po. Click nyo lang yung punta kayo sa homepage, localhost/WP demo. Kasi click nyo lang yung customize. Ayan. Click nyo yung customize. Tapos pupunta tayo sa hero. Dito kasi sa coffee head, sa LC na team natin, dito natin siya pinapalitan. Sa header, ayan, punta kayo sa header. Tapos sa hero, dito kasi nakasave yung picture kanina, yung may image sa hero. Yun. So papalitan nyo lang, add image kayo. Add image, tapos ipalit nyo yung banner. Ito kasing header na to, banner size shot. So ang ilagay rin natin yung cover photo ng natin, sample client. Doon po sa nakamak, once na nandun na po sa folder. And pag andito na po sa folder, hindi po upload ang gagawin nyo. Media library na lang po agad. Ayan. Kasi kanina, di ba, kaya nag-error kayo, select, ganito ginagawa nyo. Select, check nyo na lang siya sa media library kung andito ba siya. Ayan. Check nyo po kung nandito siya sa media library. Dito niyo po ba siya sinave sa WP content, uploads 2023-01. Make sure po na dito po nakasave sa may folder na 01 para mag-appear po siya sa media library. And dito niyo po siya i-save para makita niyo po sa media library. Ay gumawa, hindi po, wag po kayo gagawa kung ano lang po yung default na nandito. Hindi po, dito, hindi po kayo gagawa, dapat meron po siya sa uploads. Diba, WP content, tapos yung folder na uploads. Yan, dito sa folder na uploads po, hindi po kayo gagawa ng folder. WP content, uploads 2023-01. Dito nyo po isi-save. For Mac users lang po Mac users. Sa loob po ng uploads, nasa ano po ba siya? Under WP content? Upload. Wala pong uploads na folder.
Okay po. Sige, gawa na lang po kayo ng folder. Basta yung folder po is same dun sa gene-generate niyang error. Kasi error niya is WP content uploads 2023-01 tas doon niyo po i-save. Kung wala po ibig sabihin niya po yung hinahanap na folder or directory para sa Mac. Yun. Okay, so proceed po tayo. Meron pa tayong dalawa dito. Yun, so capture ulit tayo ng dalawa pang picture from Coffee Head. So hanap tayo. Ito mukhang maganda to. For trivia. Sige. Yun, so save lang ulit natin to. Save natin. Tapos ilagay naman natin siya dito sa pangalawang image. Ito. So paano natin i-edit? Click lang ulit natin yung pencil. Ayan. Tapos instead na fashion, palitan natin ng trivia. Ayan, trivia. Yung link mamaya na yan. Wala pa kasi tayo nagagawang category. Then, i-replace natin or change image yung babaeng may hawak na bulaklak. I-upload natin yung dinownload natin na picture. Just image. Ayan. So, meron na tayong ito pala, di ko napalitan yung travel. Palitan ko ng products. Ayan. So, may isa pa. Ayan. So, papalitan din natin to. Kuha ulit tayo ng picture. Sir, paano po mag-add, delete po niyan? Alin po yung i-add and delete? Dito po, kiniklik ko lang. Edit lang po ginagawa ko. Hindi ko po kasi siya madidelete since ito yung binigay na template ng team natin. Ayan. So, edit lang po yung ginagawa ko. Pero kung gusto nyo alisin yung boxes, ayaw nyo ng may box, i-disable nyo po. Ito. Dito naman may binigay na option na para alisin yung boxes na to, itong tatlo. Ito po. Scroll nyo lang pataas, meron dito yung display the featured boxes on your home page. So, pag dinisable natin yan, mawawala siya. Yan. Pero since isa yun sa binigay na design ng template, gamitin natin para hindi sayang. What if isang box lang po? Hindi po. 3 box po kasi yung nasa template. Yun, so di natin siya pwedeng baguhin. 3 box lang siya. Yun, so may isa pa tayong box. Maglagay tayo. Meron tayong products, trivia, and news. Gawin natin news to. So kuha tayo ng isa pang picture or post. Dito. Kuha natin. Ito na lang. Sales na lang pala. Yan. So, copy natin. Save rin natin itong picture na to. Then, edit natin to. Palitan natin siya ng image. Same rin po sa unang process ng dalawa. Tapos, lagay natin dito is sale. Yan. Or news na lang. Sige, news. Yan. So, meron na tayong 3 boxes. Yan. Then, click lang natin yung publish. Yan. So, check na po natin yung design. Ayan. Di ba? Meron na tayong mukha na siyang talaga website ng pangkape.
Yan. So pa-type 1 naman po nang nakapaglagay na ng banner, nakapaglagay na ng tatlong picture. Ito. Yan. Yun, marami na. Sa Facebook po, may nakasunod na rin po ba? Yun. Dami na rin. Sa mga yes sir, maglalagay tayo ng logo dito. Yun. So isa rin yun sa kulang natin. So dapat may logo tayo. Yun. Bago tayo mag-proceed, Sir Kevin, baka pwedeng pahanapan ng solution sa mga Mac OS na hindi sila makapag-upload dun sa sa WordPress. Okay, sir. Sige po. Hanap ka muna ng na solution sa Google. So sa mga naka-Mac po, sige po, kahit wag muna tayo maglagay ng images, by default lang po muna. So mamaya na lang natin i-continue yan. As long as nakakapag-post tayo, pwede na yun siguro. Makapagawa tayo ng content mamaya. Pag na-deploy naman na natin to sa free hosting, ngayon, siguro naman di na mag-error doon kapag nasa hosting na siya. Okay? So kulang pa natin dito is logo. Yun. So customize ulit tayo. Then syempre, kuha tayo ng logo from from Coffee Head. Kunin natin tong profile picture niya. Ayan. So tama si Sir. At least they know how to do it po. Opo. Sige po, tama po. Ayan. So kunin natin tong logo. So ito nga, may advantage na may Facebook page ang client kasi yun, grab lang tayo ng picture. Then yun, pwede na natin silang gawa ng website. So ito, meron silang logo. Isi-save ko lang to. Pero sa logo kasi dapat transparent, no? Since ito may white background siya, i-convert naman natin ito into transparent logo. Yun. So ito, isa rin sa trick para madali. Kung di kayo marunong mag-photo editing, di nyo alam tanggalin yung background para maging transparent siya. Ito po yung technique. Mag-google lang po tayo. Yan, yun yung technique. Remove background. So open ulit kayo ng new tab. Tapos hanapin nyo yung remove background. Ito, remove.bg. Yan. Tapos, i-upload natin dito yung logo nila. Yan. Kasi may white sa logo nila. Kapag nilagay natin yan sa website natin, medyo magiging hindi maganda. Kasi black to, tas white. Yun. So, gawin natin siyang transparent. And so punta kayo sa remove.bg, i-upload nyo dito yung dinownload nyo na logo ng client natin. Yan, pag na-upload nyo na, yun, makikita nyo na remove na yung background. Yung pag may checkered na white and gray, ibig sabihin yan, transparent na siya. So, da-download ko to. Logo. Yan. Di ba? Meron na tayong logo na transparent kahit hindi tayo marunong mag-edit ng picture. Yan. So, download lang natin to. Yun ngayon ang ipapalit natin dito sa logo nila. So, ito, nakikita nyo tong Coffee Head. Click lang natin yung pencil. Palitan natin siya ng logo. Tingnan natin kung mas maganda bang may naka-display pang Coffee Head dito or logo na lang, no? Kasi medyo redundant. May Coffee Head na dito, may Coffee Head pa dyan. Merong tagline dito, may tagline pa dito. So medyo redundant na.
So mas maganda siguro i-disable na lang natin siya. Tapos logo lang ang makikita. So ang gagawin natin, dito makikita nyo, scroll down lang natin pababa. Kapag kinlik natin to, yung pencil na yan. Ayan. Tapos click natin pababa. Meron dito yung display site title and tagline. Naka-check po siya. Yan. So sa ngayon, i-uncheck lang muna natin siya. Uncheck natin. Yan. So blank lang siya. Ngayon, maglalagay na tayo ng logo. So dito, click lang natin, select logo. Tapos i-upload natin yung transparent na logo nila. Yan. Select. Skip cropping. Yun. Di ba? Medyo ano lang, nadi-distort lang siya. Pero okay na rin yan. Yan. Hindi pa parang nagka-effects patuloy. Yan. Then, ano pang kulang? Site icon. Kung mapapansin nyo kasi, yung site icon natin, ito yung icon ng SAMP. Ayan. Sige, antayin natin iba. So, maglagay po muna ng logo. Ayan, remove background nyo, tapos lagyan nyo ng logo. So, nakailang hours na ba tayo? Nag-start siguro tayo, mga 9, no? 9, 10, 11. O yun, 2 hours pa lang. So, sa 2 hours pa lang, tingnan nyo yung nagawa natin. Diba? Meron na tayong, onti na lang to eh. Maglalagay na lang tayo ng content. Tapos menu, okay na. Pwede na siyang pang website. Then, pag nagawa na natin yun, nakagawa na tayo ng content, tapos menus, i-deploy natin siya sa hosting, sa free hosting. Yan. I-deploy natin siya sa free hosting mamaya. And sana hindi masyadong magka-issue dun, no? Yan, para umabot tayo hanggang 5 p.m. Ayun, may nakita pa pala ako dito. Powered by the LC WordPress team. So papalitan din natin to. Kasi pangit naman na ipapresent natin to sa client natin pero powered by LC team, no? Ayan. Mamaya po natin napalitan to, yung sample page, no? Ayan. So ang tawag kasi dito menu. Ayan, mamaya papalitan natin yan. So next is, kapag nakapaglagay na po tayo ng logo, site icon naman tayo. Ito, scroll down lang natin pala sa baba, dito na. Ayan. Site icon, yun lang din yung select natin. Yung kung ano lang yung logo, yun na rin yung site icon. So ito, kung papansin nyo, ito yung icon, di ba? Yung orange. Ito kasi yung tinatawag na site icon. Yung sa Facebook, ito, yung maliit na bilog. Ayan. So ito, gagawin natin siyang site icon. So skip cropping na natin. Ayun, tingnan nyo. Napalitan na yung site icon. Diba? Ayun. So palitan natin yung site icon. Ito. Same lang din po sa logo. Kung ano yung logo natin, yun din ang i-upload natin sa site icon. Ayan. Paano po ilagay sa side? Ito po ata. Pag inactivate natin to, yun, hindi siya nasa side, nasa ano siya, sa baba. Yun. So dito kasi hindi natin siya pwedeng baguhin yung yung title kasi ito lang yung binigay na template, pero pwede natin siyang i-tweak. Merong paraan para magawa natin yun. So ang technique naman dyan, kung gusto natin na yung site title nasa tabi ng logo, yung picture ang babaguhin natin. Gagawa tayo ng picture na meron ng site title dito para pag in-upload natin, katabi niya na yung title. Yan. So kung hindi nagbibigay ng ganong option yung team natin or yung template, ayun, pwede nating gamitan ng diskarte. Yun yung technique. Ayun. So yung logo na gagawin natin, dapat may katabi na siyang site title dito. Yan. Pero for now, yun, parang hindi na tayo mag-edit ng picture kahit ganito lang muna. Yan. So meron na tayong logo.
Meron na rin tayong site icon. Yun, bago tayo mag-start sa paggawa ng content, ayusin muna natin yung design nito para maganda siya. So ito, nakikita nyo, powered by LC WordPress Team. Palitan natin to. So i-publish muna natin. Click natin yung publish. Ayan. Publish muna natin siya para ma-save. Kasi kung di natin pinablish yan, tapos na-exit natin na hindi siya magsisave. So, publish muna natin. Then palitan lang natin to, yung powered by LC WordPress. So dito sa from site identity, meron siyang arrow left. Itong arrow na to, click lang natin yan. Tapos punta tayo sa back pa natin, isa pa. Tapos tingnan natin tingnan ko lang ayan, sa footer. Yan, punta tayo sa footer. So, click natin yung footer. Then, ito kasi nakalagay ata sa footer bar. Ayun, footer bar. Ayun. So, punta tayo dito sa footer. Kinlik ko lang kanina yung yung arrow left kanina dito hanggang sa mapunta ko dito sa pinaka-home ng customize. Tapos, click natin yung footer. Then, i-click natin yung footer bar. And click natin, footer bar. Tapos, ito, i-edit natin siya. Yan, i-edit natin to. Yung powered by, papalitan natin tong LC. Itong LC, alisin natin to. Gawin natin coffee head. Head. Yan. Check natin sa baba. Ayun, powered by coffee head. WordPress team. Ngayon, yung WordPress team, alisin na rin natin to. So, i-delete lang natin tong WordPress team. Yan. So, powered by coffee head na siya. Pero, meron kasi dito na link, itong href. Yan, /LC. Ngayon, pag kinlik kasi to, mapupunta siya sa website ng LC na team. Ngayon, ang gagawin natin, dapat pag kinlik natin yan, mapunta na lang siya sa Facebook ng coffee head. So, ang gagawin natin, balik tayo sa page ng coffee head. Tapos ika-copy lang natin to. Yan. Copy natin to. Yung Facebook /coffeehead.ph. Copy natin to. Yan. Copy natin to. Pag na-copy na po natin to, ipi-paste natin siya doon sa magmula doon sa HTTPS. Ayan. Huwag niyo pong i-delete tong Huwag niyo pong i-delete yung itong tong quotation. Kasi pag na-delete niyo yan, hindi gagana, magkaka-error. So, magmula dito sa HTTPS hanggang doon sa dulo ng LC, ipi-paste ko yung link ng Facebook page nila. Ayan. So, ganito po dapat magiging itsura. Ayan. Powered by coffee head. Tapos pag kinlik nila yan, mapupunta sila sa Facebook page. Ayan. Sige po. Bigyan ko kayo 30 seconds para i-copy itong footer credits. So, dapat powered by the coffee head ang mag-appear dito. Tapos sa href, dapat facebook.com/coffeeheadph. Ayan. Bigyan ko po kayo 30 seconds. Then, i-publish na po natin ito. Yan, malapit na po tayo sa designing. Then siguro afternoon na lang yung paggawa ng content. Yung sa mga nakamak po, kahit wag po muna kayo mag-upload ng mga pictures. Yan. Kahit wala mo ng image, sige, okay lang po, accept natin yan. Siguro pwede naman niya ma-upload kapag pag na-transfer natin to sa free hosting. Ayun, mas less error po doon. Okay. So, pag na-edit na natin tong footer credits, yan. Click na natin yung publish. Yan. Pag na-publish na, check na natin ulit. Click lang natin tong X na icon. Check na natin yung design ng website natin. Ayan. Coffee head.
Ayun. So, dito, pag kinlik ko to, mapupunta ako sa page ng Facebook nila. Yan, pero ibaback ko muna. Yan, back natin. Yan. Kung meron pa tayong i-edit, itong learn more, ayun, mamaya na natin i-click tong learn, i-edit yan. And ito, mamaya na rin, since wala pa tayong mga content, ano pa ba pwedeng i-adjust dito? Ito na lang. So, alisin natin itong mga widgets sa itong mga recent posts, recent comments, archives, categories. Hindi kasi siya magandang tignan kapag product yung ginagawa nating website. Yan. So, siguro sa iba okay lang para lang may nakikita sila dyan. Pero mas maganda siguro wala to kasi hindi siya magandang tignan. No? Nakakasira siya ng design. And so, punta ulit tayo sa customize. Ayun, pinaste na po na mali copy-paste ko. Sige, check ko lang yan Footer. Ito po dapat. Ito po. Ayan. Okay. So, gagawin natin, alisin lang natin tong nasa gilid. Ang tawag po kasi dito is widget. Yan. Ang tawag sa mga mga naka-attach diyan, parang sa mga cellphone lang, 'di ba, may mga widgets tayo. Ito po tawag dito widgets. Yan. So punta tayo dito sa pinaka main page ng customize. Meron tayong makikita dito yung widgets. And widgets, sidebar, ayan. Cut it. Yan. So alisin natin itong mga to kasi hindi siya magandang tignan. Okay, so mahirap palang i-adjust to. So ganito na lang gawin natin. Ito, pwede natin siyang i-remove. Yan, remove natin. Pero tuturuan ko na lang kayo ng isa pang way para mas madali natin ma-access yung widgets. Yan. So ngayon, tuturuan ko naman kayo gumamit ng plugins. So yung plugins kasi additional features. Yan, additional feature po yun sa natin. Sa yung plugins additional feature sa WordPress. So magdadagdag po tayo ng additional function. So punta po tayo sa dashboard natin. Dito sa dashboard. Tapos punta po tayo sa plugins. Punta tayo sa plugins. Then click lang natin yung add new. So yung mga naka-Mac po, upload plugin na lang gawin nyo. I-send ko na lang ulit yung zip file. Kasi alam ko magkaka-error na naman sa Mac ito. So dito, i-type lang natin sa add new, plugins, add new. Type natin dito, classic widgets. So itong classic widgets kasi, ito yung old school na design ng widgets ng WordPress. So ito yung lumang design. Pero marami pa rin gumagamit nito ng lumang design niya kasi nga mas madali siyang i-navigate, mas madali siyang i-structure. So kahit na merong bagong feature si WordPress para sa widgets, marami pa rin ang nag-i-install ng plugin na to para ibalik yung WordPress sa lumang design ng widgets. So kita nyo naman 1 million active installation. So ang daming gumagamit nito kasi mas gusto nila yung lumang design ng widgets. So install now lang natin to. Install now. Yun, search nyo classic widgets, install now, then activate. Yan. And so, pag na-activate nyo na, standby lang muna tayo. Gawan ko lang ng zip yung mga Mac. Plugins. Ayun. Yan. Para sa mga naka-Mac naman po, ito yung classic widgets. Same lang din po sa ginawa niyo sa paglagay ng theme kanina. Yan. Pero this time, instead na sa themes niyo siya i-extract, doon niyo po siya extract sa plugins.
Yan. Then pagdating nyo sa plugins, click nyo lang yung install plugins. Makikita nyo siya dito, tapos saka nyo siya i-activate. Yan. Yan po. So standby po muna. 1 minute para sa mga mag-i-install ng Classic Widgets. Pa-type 1 po sa mga naka-install na and activate ng Classic Widgets. Dami. Ay, yung mga nasa Facebook po, meron din. Type 1 po sa mga nasa Facebook kung na-install nyo na yung Classic Widgets. Ayan. Yan. Sa mga naka-Mac, try nyo lang po i-refresh once na na-extract nyo na siya, yung Classic Widgets. Dito po sa plugins, hindi sa Teams. Sa plugins nyo po siya i-extract. Yan. Tapos refresh nyo lang yung plugins, install plugins. Yan. So may makikita kayo dito na Classic Widgets, i-activate nyo lang po siya. Pero kung wala pa rin, siguro kahit wag nyo muna sundan to. Ayun, okay na daw. Ayun, okay na. Okay, proceed tayo. Ngayon, ang tatanggalin natin ito. Yan, ang hindi kasi for me, hindi siya magandang tignan dito. Pero kung sa tingin niyo okay naman siya, di okay lang po. So dito natin siya i-edit. Punta tayo sa appearance. Dito sa left side, punta tayo sa appearance. Tapos pupunta tayo sa widgets. Yan. Click natin yung widgets and ito po yung Classic Widgets. So na-activate na po kasi natin yung plugins ng widgets. So ito yung makaluma na design ng pag-i-edit ng widgets. And so ito yung old school pero ito pa rin yung ginagamit ng karamihan kasi nga ang dali niyang i-navigate. So sa sidebar, ang widgets kasi sa sidebar, itong mga to, tatanggalin natin siya. Itong sa sidebar, click ko lang, delete. Yan. Itong block, click ulit, delete. Ito po kasi yung latest post. So makikita niyo dyan, no? Recent post. So i-delete na lang din natin siya. So lahat ng block dito sa sidebar, i-delete na lang natin siya. So delete natin siya. Yan. So wala nang widgets. Yan. Ang widgets na, kung gusto niyo magdagdag ng widgets, okay lang naman po. Yan. So ngayon wala tayong widgets, try na natin, check natin kung anong itsura niya. Oh, yan, 'di ba mas malinis tignan? Oh, mas malinis tignan kapag walang widget dito sa home page. Pero kung gusto niyo, pwede naman kayo maglagay kunwari calendar, ilalagay ko sa sidebar. Oh, tingnan niyo magkaka-calendar diyan. Oh, 'di ba? May calendar. Yan, kung ano yung mga nasa left side, ida-drag nyo lang siya papunta sa widget area. So dito, meron kasi tayong widget area for sidebar. And sa team na gamit natin, ang sidebar is nasa right. Yun. Tapos footer area, ito yung mga yun, nandito sa baba. Mamaya magdagdag tayo siguro dito ng design. Lagyan natin ng mga icons, ng mga Facebook icons, ganyan. Para pag kinlik nila, madadirect sa mga social media accounts. Yan, so dagdag natin mamaya yun. So ngayon, check lang muna natin. Ayan, okay na. Meron na tayong logo, may banner, itong mga design na to, mga boxes. And yun, so content na lang ang kulang. Ayan, so dito, magdagdag siguro tayo ng sa footer area. Ayan, ito. Check ko lang po kung saan nakalagay yung mga footer area. Kasi gusto ko dito maglagay ng icon. And so, check ko lang muna kung ano ang footer area 1. Ang footer area 1. Okay, doon siya. Footer area 2. Invisible. Footer area 3. Okay, so ang nagpa-function lang is si footer area 1. So ngayon, gusto ko maglagay ng icons ng Facebook, Twitter, Instagram. Yan.
So pipiliin natin si block, ilagay natin siya sa sidebar. So, delete lang pala muna natin ulit. Wala pala dito yung social icons. Yes, pwede po mag-add ng link sa footer. Pwede po. Pero ang gusto ko sana is icons na lang. Pero wala siya dito sa widgets natin. Sige, saka na yun. Doon na lang natin sa about, tapos ilalagay mamaya. So ito po, ito na yung design or homepage natin para sa ating sample client. Yan. So susunod dito is gagawa na lang tayo ng content, tapos menus. Pero bago natin tuloy yun, bago po natin tuloy, type 2 naman. Sa tapos na, meron ng logo, may banner, nakalagay ng pictures dito, and itong powered by. Ayan. Type 2. Sa footer, sir, pwede yun. Try natin yun. Footer. Kasi kung link, try ko lang kung link ka. Yun, oo nga. Automatic nga. Ayun, ayos. Yun. So, pag mag-add kayo ng link, ayun. Doon na kayo sa, di ba kanina ang inedit natin itong powered by Copyhead. And dito sa social profile, add nyo lang yung link ng Facebook page nila. Yun, automatic mag-Facebook icon siya. Tapos kung Twitter naman, dito natin ang Twitter to. Yun, Twitter. Instagram, palitan lang natin. Instagram. Ayun, diba? Yan, pag okay na yan, click nyo lang ulit yung publish. So dito po natin in-add yung mga icons sa footer, sa footer bar. Yun. Kung naalala nyo, in-edit natin kanina itong powered by ito. So doon po natin siya dinagdag sa social profile. So pinis lang natin yung link ng Facebook nila, then add new link. So automatic nadagdag siya. Pag na-detect na merong word na facebook.com, ang i-generate niya yung icon ng Facebook. And sa Twitter, yun. Then Instagram. So pag kinlik nila yan, madadirect lang po sila sa page. And so publish natin. Sir, di ko nasundan yung homepage icon. Dito po yun. Sa general. Homepage. Yun, sa site identity. Dito. Sa header. Tapos site identity. Sir, saan mo ko yung link ng Twitter and IG? Sir, pinalitan ko lang yung facebook.com. Pinalitan, instead na facebook.com, ginawa kong twitter.com. Yun, pero hindi ko sure kung yun talaga yung link nila. Pang testing lang. Yun. Wala po, di ko rin po alam yung Instagram nila or Twitter. Pinalitan ko lang. Yung tinesting ko lang. So instead na click tayo sa footer. And instead na facebook.com/copyhead.ph, itong facebook.com, pinalitan ko lang ng twitter.com, kasi ito pinalitan ko na instagram.com para lang mag-generate siya ng icon. And for sample lang po. And tapos yung sa papatulong na sa site icon, ayun, header, tapos site identity. Ito po yung sa logo natin. Yan. Yung sa site icon naman, dito lang sa baba. Baba nyo lang, yung pinakababang image ito.
change image, so ipalit nyo lang din yung icon. Yan, para malipat siya dito, pag-update siya. Yan, so visit na natin yung website natin, kung ano ng itsura. Yan. So kulang na lang dito is menu and contents. So siguro magagawa natin yan ng 2 hours siguro, tapos na natin to eh. Tapos pwede na natin i-upload mamaya sa hosting. Yan. So since tapos na natin yung homepage natin or yung design, yan. So pag kinlik natin to, yan, mapupunta sa Facebook. Yan. So pag kinlik naman natin to, Twitter, hindi ko sure kasi wala ata. Yan, wala. Meron din. Hindi, wala. This account doesn't exist kasi pinalitan ko lang. Hindi ko talaga alam kung may Twitter sila. Yan. So yan, natapos na po natin yung pag-edit ng homepage or yung mismong page ng website natin. Ituloy na lang po natin mamaya. Gagawa tayo ng content and i-redirect po natin yung mga buttons na ito. So gagawa tayo ng content mamaya and mag-early lunch na lang po muna tayo. Since ang naging break time natin kanina, 5 minutes lang. Alam kong bitin yun sa inyo. So mag-early lunch na lang po tayo. So continue tayo ng 1 p.m. Ayun, Sir Kevin, magpa-lunch muna tayo, early lunch. Okay, sir. Sige po. Okay po. So, recap lang po tayo sa mga topics na na-discuss ni Sir Reeve kanina. So, nakapag-install na po tayo ng mga applications na kailangan natin para makapag-build po tayo ng WordPress website. Like yung sa SAMP or yung local server po natin. And then yung WordPress po natin na mismo, which can be downloaded dun sa mismong website nila. And nakapag-create na rin po tayo ng database and nakapag-create na din po tayo ng login credentials dun sa WordPress po natin. So pag in-access po natin yung WP demo /wp-admin, tatanungin po tayo ng username and password para po add po tayo ng mga contents like yung mga plugins po tayo at saka mga widgets po natin at saka ma-customize din po natin yung appearance ng website po natin. Okay po, so we will have early lunch break na lang po since kagaya ng sinabi ni Sir Riv kanina, medyo konti lang po yung break po natin kaninang umaga. So please be sure to fill out our morning session po. Ganun din po yung mga nasa Facebook Live po. Please do not forget to fill out our morning attendance form. Please make sure po na nilagay po natin is yung correct na email address po para hindi po mag-bounce back later on yung mga kakailanganin kong i-email sa inyo like yung saan natin isa-send yung mga outputs po natin, yung copy po ng video recordings po natin, and so on. Okay po, so sa mga nasa Facebook Live po, siguro i-stop ko muna po yung Facebook Live since yung Facebook Live only allow me to live stream ng mga 3 hours or 4 hours po yata yung maximum. So I will be resuming na lang po at 1 p.m. po yung Facebook live stream. Sa mga nagtatanong po sa link sa attendance form, so this is for the morning session po. So I will be sharing na lang po yung mga afternoon session po. After the training na lang po kasi included na rin po dun yung attendance and evaluation form. Ayan po. Nasa Zoom platform po natin, it's in the chat box po. So please fill out our attendance form po. Sa mga nasa Facebook live stream po natin, nasa comment section na rin po yung attendance form po natin for morning session. Okay, so thank you so much po. See you later on at exactly 1 p.m. po. If you have any questions or clarifications later on po, you can also chat in the Zoom section po or sa Zoom chat box po natin. Sa mga Facebook Live po, siguro pwede nyo po pa rin i-post yung mga questions or clarifications po later. Okay, so that's it and happy lunch to everyone po.